upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayan napapakinggan sa 828 AM DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Elvira Bungay Perez, mula sa bayan ng Santa Ignacia, lalawigan ng Tarlac. Sasahan, gagawin ka sa Most Essential Learning Competencies na hihiuha na dapat
gawin pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakatatanda, at may otoridad dahil sa pagmamahal, sa malalim na pananagutan at sa pagkilala sa kanilang otoridad na hubugin, bantayan at paunahin ang mga pagpapahalaga ng kabataan. Natitiyak kong kayo ay handa-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Handa na ba kayo mga anak? Bago tayo dumako sa ating paksa sa araw na ito, magbalik tanaw muna tayo sa ating nakaraang aralin. Naaalala pa ba ninyo? Ating natalakay ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga nakatatanda at may otoridad. Ating isa-isahin ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga nakatatanda. Ito ay ang una, pagsagot ng pabalang. Pangalawa, pagbabaliwala sa mga payo ng nakatatanda. Pangatlo, hindi pagtugon sa mga pangangailangan at kahilingan ng mga nakatatanda. Pang-apat, nababawasan ang pagkilala sa kanilang halaga. Samantala, ang mga umiiral na paglabag sa paggalang sa mga otoridad ay ang mga sumusunod. Una, ang hindi pagsunod sa mga alituntunin. Pangalawa, kawalan ng disiplina. At pangatlo, kawalan ng tiwala. Para sa araw na ito, ating pag-aaralan ng mga paraan upang maisabuhay ang paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal. Inuulit ko, ang ating tatalakayin ay tungkol sa mga paraan upang maisabuhay ang paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal. Iba-ibang tao ang ating nakakasalamuha sa bawat araw. May kanya-kanyang ugali, pananaw, at akal, at pinagmulan. Isa sa katangian na dapat mong may pamalas ay ang kakayahang kumalang, ang pakikitungo sa bawat tao nang walang diskriminasyon. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay sa lipunan at sa mata ng Diyos. Ang lahat ay nararapat lamang na makatanggap ng paggalang mula sa kanyang kapwa. May pakikita mo ang paggalang at pagsunod sa iyong mga magulang, nakatatanda at may otoridad kung kinikilala mo ang kanilang halaga. Dahil dito, kinikilala at pinahagahan mo ang kanilang tungkulin, hubugin, subaybayan, at paunlari ng iyong mga magagandang ugali at mga pagpapahalaga. Mapagtitibay mo ang mga virtud na ito sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal, pananagutan, at pagkilala sa kanila bilang biyaya ng Diyos. May sasabuhay natin ang paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal sa pamamagitan ng sumusunod na mungkahi ayon kay David Isaac. Una, panatilihin ang pagkakaunawaan, bukas na komunikasyon, at pagkilala sa halaga ng pamilya at ng lipunang na ito ay sadyang napakahalaga sa pagsasabuhay ng paggalang. Malapat na panatilihin ang pagkakaunawaan. Kung may paksang pinag-uusapan, dapat ay pakinggang mabuti at timbangin ang mga pangyayari. Ang bawat tao ay may kanya-kanyang opinyon, mga idea at pananaw. Kung may papakita ang paggalang sa pamamagitan ng pagtanggap at pag-unawa, ay siguradong maiwawaksi ang anumang alitan at hindi pagkakaunawaan. Maraming paraan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Halimbawa, ang buong pansing pakikinig habang may nagsasalita. Ang pagiging maingat sa mga pananalita at kilos.
upang maiwasang makasakit sa damdamin ng kapwa. Isa pang mahalagang bigyang pansin ang bukas na komunikasyon. Ang bawat tao ay kailangang maging tapat at bukas sa pagsasabi ng totoo. Kung naisasabuhay ang bukas na komunikasyon, ay magiging madali para sa bawat isa na ay maisabuhay ang paggalang. Pangalawang mungkahi sa pagsasabuhay ng pagsunod at paggalang. Kilalanin ang kakayahan ng bawat tao na matuto, umunlad at magwasto ng kanyang pagkakamali. Ang lahat ng tao ay nagkakamali, bata man ito, matanda o nasa otoridad. Ito ay pinatutunayan lamang na walang perpekto sa mundo. Kung may kalakasan ng isang tao, ay mayroon din itong mga kahinaan. At sa mga panahong nagkakamali ang isang tao, ay hindi ito dahilan upang siya ay husgahan. Ang paghuhusga ay pagpapakita lamang na hindi mo binibigyan ng pagkakataon ang tao na may tuwid ang kanyang pagkakamali. Marapat lamang na bigyan ng pagkakataon ng kapwa upang maiwasto ito. Ang bawat tao ay may pagkakataon na magbago at umunlad. Mahalaga ang kakayahan na ito para sa ganap na pagsasabuhay ng paggalang. Dumako tayo sa pangatlo, mga anak. Ito ay ang pagtugon sa pangangailangan ng kapwa sa pamamagitan ng patuloy na pagtulong at paglilingkod sa kanila. Ang patuloy na pagbibigay ng tulong sa kapwa ay nagpapatatag sa pagkakaroon ng magandang ugnayan. Tunay na nagpapamalas ito ng pagsasabuhay ng paggalang sapagkat natutugunan ang mga kahilingan ng kapwa na makakabuti para sa kanila. Ang tao ay nilikha na isang panlipunang nilalang. Kaya nga mga anak, dahil sa kanyang pakikipag-ugnayan, ay nahahanap nito ang kaganapan ng kanyang pagkatao. Laging isa-isip na sa bawat pagkilos ay dapat may kalakip na paggalang sa pangangailangan ng kapwa. Naunawaan niyo ba mga anak? Sa puntong ito ay pag-uusapan natin ang pang-apat na mungkahi, kung paano may sasabuhay ang paggalang. Laging isaalang-alang ang damdamin ng kapwa sa pamamagitan ng pagpapakita ng maayos at marapat na pagsasalita at pagkilos. Napakahalaga na mabigyan ng tuon ang tamang pakikipag-ugnayan sa kapwa. Maging ito ay magulang, nakatatanda at may otoridad. Laging isaalang-alang ang mga bibitawang salita, gayon din ang mga kilos upang hindi makasakit ang damdamin ng iba. Bilang isang anak, kailangan na maging maingat, maging sensitibo sa damdamin ng ating kapwa. Isang patunay na naisasabuhay ang paggalang, una ayon ang iyong kilos at pananalita. Dadako tayo sa panlima. Isaalang-alang ang pagiging bukod-tangi ng bawat tao sa pamamagitan ng pagpapakita ng angkop na paraan ng paggalang. Dapat unawain na ang lahat ng tao ay magkakaiba. Iba ang paraan ng paggalang na iyong ibinibigay sa iyong mga magulang kaysa sa iyong mga guro. Halimbawa, sa iyong paaralan ay maaaring sapat na para sa iyong guro na ikaw ay sumusunod sa kanyang mga payo. Ikaw ay nakikinig sa kanya sa oras ng klase. At ginagawa ang mga gawain mo bilang isang mag-aaral. Samantala, sa mga magulang ay hindi lamang ganito ang pagpapakita ng paggalang. Halimbawa, ay kung paano mo sundin ang kanilang mga payo bilang anak. Ang paggalang mo sa kanilang ginagawang pagpapasya, ang pagmamahal sa kanila na walang kondisyon, at ang pagsunod sa mga utos nila na hindi nagre-reklamo.
sa pagtulong sa mga gawain sa bahay, at marami pang iba. Tandaan lamang mga anak na iba-iba ang maaaring gamiting paraan upang may pakita ang paggalang sa kapwa. Pang-anim, suriin mabuti ang kalagayan o sitwasyon ng kapwa upang makapagbigay ng angkop na tulong bilang pagtugon sa kanilang pangangailangan. Walang masama sa pagtulong sa kapwa, ngunit dapat na maibigay ang angkop na tulong para sa kapwa. Kailangan masiguro na tama at tunay nga makakatulong sa kanya ang iyong ibibigay. Halimbawa, may namamalimos na isang bata at inabutan mo ito ng pera. Subalit, pinambili pala niya ito ng rugby sa halip na pagkain. Maganda ang iyong naging pagtulong, subalit mali ang kanyang tugon sa kanyang pangangailangan. Kaya't marapat na suriin ang mga bagay na makakapagbigay ng kabutihan sa ating kapwa. Pang-pito, bilang bahagi ng katarungan, ibigay sa kapwa ang nararapat sa kanya. At ang nararapat ay ang paggalang sa kanyang dignidad. Makatarungan lang na ibigay sa kapwa ang paggalang. Ang tao ay karapat-dapat sa pagpapahalaga at paggalang mula sa kanyang kapwa. Lahat ng tao, anuman ang kanyang gulang, antas ng pamumuhay, katangian at kakayahan, ay may dignidad. Dapat mangibabaw ang paggalang dahil sa mata ng Diyos, lahat tayo ay pantay-pantay. Tandaan na ang paglapastangan sa dignidad ng tao ay pagpapakita ng kawalan ng respeto. Kaya, marapat na igalang ang kapwa sa lahat ng oras at pagkakataon. Malinaw ba mga anak? Dumako tayo sa Pangulo. Sa pakikipag-usap sa kapwa, iwasan ang madali ang panghusga at pagbibitiw ng masasakit na salita. Mahalaga ang aktibong pakikinig at pag-iwas sa anumang uri ng diskriminasyon. Minsan, nakikita ang kawalan ng paggalang sa kapwa lalo na sa pakikipag-usap sa kanila. Hindi na iniisip kung ang mga binibitawang salita ay makakasakit ng damdamin sa taong kausap. Madaling manghusga ang ibang tao na kung saan hindi naman nila ganap na kilala ang taong hinuhusgahan. Minsan ay hinamaliit nila ang katayuan nito sa buhay. May mga tao rin na mahilig magbigay ng mga puna na hindi naman makakatulong sa pag-unlad sa kanyang kapwa. Kaya mga anak, lagi dapat tandaan na mas nakalulugod ang isang taong mas pinipiling manahimik kaysa magbitiw ng masamang salita sa kanyang kapwa-tao. At ang panghuli ay, laging isaisip ang kahalagahan ng tunay na paglilingkod sa kapwa na may kalakip na pagmamahal at pagpapatawad. Ang pagmamahal at pagpapatawad ay hindi madaling gawin, lalo na sa mga taong hindi nakakaunawa. At lalo na kung ikaw mismo ay yung pagmamahal, okay? Siya ang unang umibig sa atin. Madali nating may sa buhay ang pagmamahal kung meron tayo nito at alam natin ang pagmamahal ng Diyos na siyang unang umibig at unang nagpatawad sa atin. Ito ang dapat nating alalahanin upang ating may pamahal sa kapwa ang paglilingkod na may kalakip na pagmamahal at pagpapatawad. Lahat tayo ay nakaranas sa mga pagsubok, lalo na sa panahon ng pandemya. Maraming nawalan ng trabaho, nahinto na negosyo, at maging ang pagpasok sa paaralan. Subalit, kahit sa panahon ng pandemya, ay hindi hinto ang pagtutulungan at paglilingkod ng bawat Pilipino at tao sa mundo sa kanyang kapwa. Maraming naging paraan ang ating pamahalaan upang ipaabot ang paglilingkod sa kapwa. Kasama na ang mga doktor at nurse, idagdag pa natin ang paglilingkod ng mga pulis at sundalo, maging ng mga guro at marami pang sangay ng gobyerno. Subalit,
Hindi lamang mga pagkain, gamot, o pera ang kailangan. Sa panahon ngayon, hindi may kakailan na maraming nawawalan ng pag-asa, nakararanas ng kalungkutan at depresyon. Nakatutulong din ang pakikipag-usap sa kanila at pagbibigay ng lakas ng loob, lalo na sa mga kapusparan. At kapwa mo mag-aaral na nakararanas din ng pangatog-subok sa buhay. Mga anak, may magagawa tayo para makatulong sa kapwa. Ang pagtulong ay dapat na taos sa puso at hindi naghihintay ng anumang kapalit. Ang pagtulong ay bibigay na nilalakipan ng pagmamahal upang ito ay maging makabuluhan. Ibigay ang nararapat sa kapwa ng may paggalang sa lahat ng panahon. Ang lahat ng nabanggit ay maaaring makatulong kung paano mo mapapalawak ang iyong pakikipag-ugnayan sa kapwa na may lakip na paggalang at pagmamahal. Bilang kabataan, inaasahan ng pagkikagalang at masunurin, hindi mahirap para sa iyo ang makaranas ng paggalang din mula sa iyong kapwa. Sa pag-iingat mo sa iyong karangalan, sa pamagitan ng patuloy na paggawa ng mabuti at pag-iwas sa paggawa ng masama, ang paggalang ng iba ay iyo ring mararanasan. At ipagkakaloob ito sa iyo ng may kusa at may kalakip na pagmamahal. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, laging isaisip sa bawat pagkilos ay dapat may kalakip na paggalang. Pangalawa, dapat mangibabaw ang paggalang dahil sa mata ng Diyos, lahat ay pantay-pantay. Pangatlo, tandaan na mas nakalulugod ang isang taong pinipili ang manahimik kaysa sa magbitiw ng masamang salita sa kanyang kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya na ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Isusulat lamang ninyo ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Para sa unang bilang, naipakita ng Pamilya Belen ang tunay na paglilingkod sa kapwa sa pamamagitan ng mabilis na pagsaklolo sa mga nasalanta ng bagyo. Naipakita ng Pamilya Belen ang tunay na paglilingkod sa kapwa sa pamamagitan ng mabilis na pagsaklolo sa mga nasalanta sa bagyo. Ang sagot ay tama, mahusay. Pangalawang bilang, hinusgahan ni Rona na wala siyang kakayahan magbago at umunlad. Hinusgahan si Rona na wala siyang kakayahang magbago at umunlad. Ang sagot ay mali. Pangatlong bilang, lubos ang paggalang na ipinapakita ni Mario sa mga gwardiya ng kanilang paaralan. Lubos ang paggalang na ipinapakita ni Mario sa mga gwardiya ng kanilang paaralan. Ang sagot ay tama. Pang-apat na bilang, laging isinasaalang-alang ni Rose ang damdamin ng kapwa sa pamamagitan ng maayos na pananalita at pagkilos. Laging isinasaalang-alang ni Rose ang damdamin ng kapwa
sa pamamagitan ng maayos na pananalita at pagkilos? Ang sagot ay tama! Panlimang bilang. Laging isinasabuhay ni Justine ang pagpapahalaga at paggalang sa kapwa. Laging isinasabuhay ni Justine ang pagpapahalaga at paggalang sa kapwa. Ang sagot ay tama! Mahusay mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak ko nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Elvira Bay Perez. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Mainit na sinalubong na humigit kumulang ilang daang benepisyaryo ng Women's ICS ang pagdating ni Senator Amy Marcos sa Kamiling Sports Complex upang personal ay pamahagi ang ayuda para sa mga ito. Sinalubong ni Kamiling Mayor Erlon Agustin ang pagdating ng senadora, kasama sina Congressman Jaime Cuangco, Congressman Christian Yap at iba pang opisyales. Sa mensahe na ibinigay ni Kamiling Mayor Erlon Agustin, pinasalamatan nito ang senadora para sa kanyang suporta sa bayan. Kung matatanda nyo, noong 2018, binisita tayo dito at hindi niya nakalimutan ang bayan ng Kamiling. Kaya sa umagang ito, nagdala siya ng regalo sa lahat ng mga kababaihan dito sa bayan ng Kamiling. Sa ibinigay na mensahe ni Senator Amy Marcos, pinuri nito ang mga kababaihan na tinawag ng senadora na frontliner ng pamilya dahil sa pagtawid sa araw-araw na gawain at pag-budget ng mga gastusin sa tahanan. Sa ating mga frontliner ng pamilya, mabuhay ang kababaihan kung paano nagagawa lahat. Talaga naman frontliner, pagkat ang mga nanay at mga ginang ang siyang gumagawa ng paraan magkaroon ng caregiver. Ayan, 3 taon, teacher pa, tapos kung saan-saan pa, lahat ginagawa. Kaya tulong-tulong po tayo sa araw na ito. Simulan po natin ang direktamenteng tulong sa tao. Ito na yung AX distribution, 3,000 sa bawat beneficiary na narito. Ito ang ating mga solo parent at ang ating senior citizens, adapay PWD, nakilala natin at marami pang iba. Dagdag pa rito, binanggit din ng senadora ang 5,000 pisong ibibigay sa mga rice farmers. Magkakaroon din ng Agri Tayo Dyan, isang pangkabuhayan para sa mga kababaihan. Ang pagbibigay ng mga ayuda sa mga women's sector ng ICS ay parte ng programa ng senadora na month-long na pamamahagi ng ayuda para sa mga ito
bilang parte ng selebrasyon ng Women's Month. Sa isinagawang media interview, binanggit nito ang ilang mga programa na naka-line up para sa mga kababaihan, lalong-lalo na sa mga buntis. Yung mga doktor na OB-GYN, nagbibigay ng free check-up, ultrasound at iba pa para sa ating mga buntis sa panahon ng Marso. At napaka-importante nito kasi nagkakaproblema tayo sa dalawang bagay. Una, teenage pregnancy at ikalawa, yung child stunting. Ang sama-sama ng statistika ng Pilipinas parang Africa. Nakakahiya. Kaya't yun nga, dapat tutukan yan dahil sinabi na nga ng World Bank na hindi lang siya problema ng kababaihan, kundi economic development issue na. Dahil masyadong malawakan. At dahil dito, tinututukan natin yung mga buntis kasi nagmumula ang malnutrition sa tiyan pa ng nanay. Dagdag pa ng senadora, kahit tapos na ang selebrasyon ng Women's Month, patuloy na sisikapin nito ang pagpapatuloy ng mga programang nakalaan sa mga kababaihan. Ganoon rin ang mga programa para sa mga magsasaka. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac, and is also live via FB page of RTV Tarlac, Channel 26. I am teacher Jeneline Galapio Arcadio of Balayang High School, your teacher broadcaster for Science Grade 8, broadcasting live here at Victoria, Tarlac. How are you, learners? I hope that you are all doing fine.
Are you guys ready for a new learning journey in science? That's great! Before we start our today's discussion, make sure that you are in the most comfortable place and free from noise while tuning in into our live stream and television. Also, make sure that you have a copy of your module and learning activity sheet in Science Grade 8. Join me for a 25-minute fun-filled learning experience in chemistry. Your active participation will be highly appreciated, so feel free to type your answers on the comment box on our FB Live. Should you have any question or clarification regarding our topic, you may also type it on the comment section, or you may directly ask your respective science teacher. We are always happy to extend our assistance to you, our dear Grade 8. Let's start! In our previous lesson, discussed by Ma'am Eileen, you have learned about isotopes. Now, let's have a quick review about what she has discussed. So here's the direction. Write true if the statement is correct. Otherwise, you write false. Again, write true if the statement is correct. Otherwise, you write false. You will be given 5 seconds to answer each item. Okay, for number 1, the two types of isotopes are the radioactive isotopes and stable isotopes. Again, the two types of isotopes are the radioactive isotopes and stable isotopes. The answer is true. Is your answer correct? Good job, learners! Now let's proceed. Number 2, carbon-12 and carbon-14 are both isotopes. For number 2, carbon-12 and carbon-14 are both isotopes. It is true. Did you get the correct answer? Alright, next number. The symbol for a specific isotope of any element is written by placing the mass number as a subscript to the left of the element symbol. Number 3, the symbol for a specific isotope of any element is written by placing the mass number as a subscript to the left of the element symbol. 5 seconds to answer. If your answer is false, then you got it right. It seems that you really listened and understood your lesson last time. Now, here's the fourth statement. Isotope notation allows us to use a visual symbol to determine an isotope's mass number. Number 4, isotope notation allows us to use a visual symbol to determine an isotope's mass number. You have 5 seconds to answer. The answer here is true. And for the last number, carbon-12 would become carbon-13 if it gained a proton. Number 5, carbon-12 would become carbon-13 if it gained a proton. The correct answer is false. Great! Class, how many of you got a perfect score? Good job, Grade 8! I am glad that you gained thorough understanding about isotopes. So I guess you are now ready for a new lesson. Class, take a look at the two pictures. What do you see? Yes, you are right. These are books we usually see inside the library. What can you say about the arrangement or placement of the books in the first and second pictures? Can you compare them? You're right! In the first picture, we can see that the books are arranged in cabinets, whereas in the second picture, we can see that some books are arranged in cabinets and others are just placed on the floor. Class, my question is, for example, you're assigned to research about a certain topic,
and you must go to the library. Which library are you going to? Is it to the first or second library? And why? That's right. Of course, you will choose the first library. Why? Because you know your research will be easier since the books or references here are arranged and organized, right? It is easier for you to find for references because they are organized. In science, scientists have always searched for patterns, regularities, and symmetries in nature. If a pattern can be discovered, information and data can be arranged and organized in ways that will make it more understandable, meaningful, and useful. An excellent example of this is the periodic table of elements, and that is our topic for today. For this session, the following are our objectives. Number 1, trace the development of the periodic table. Number 2, create a timeline in the development of the periodic table. And number 3, appreciate the development of the periodic table. Are you ready, class? Let's begin. You know, class, like books in the library, elements are arranged systematically and well-organized matter into what we call periodic table of elements. It is organized so scientists can quickly discern the properties of individual elements such as their mass, electron number, and their unique chemical properties. But did you know that it had gone several developments since the first attempt in organizing the elements? And that is what are we going to find out. Come and join me as we trace back the amazing history of the periodic table of elements. The development of the periodic table could be traced back in 1817 to the work of Johann de Berliner, a German chemist, professor of chemistry and pharmacy at the University of Jena, who formed the triads of elements with similar properties like the triad of calcium, barium, and strontium. Class, this is what the periodic table first looks like. If you notice, the elements are arranged and grouped into 3, like the lithium, sodium, and potassium, calcium, strontium, and barium, as well as the chlorine, bromine, and iodine. And that is the de Berliner's triad. How are these elements grouped in de Berliner's triad? De Berliner grouped the elements in increasing order of atomic masses and found out that the atomic mass of the middle element was approximately equal to the average of the atomic masses of the other 2 elements of that triad when they are arranged in the increasing order of atomic mass. Example of this is the group consisting of lithium, sodium, and potassium. The atomic mass of lithium is 6.9 and potassium is 39. Getting the average of 2 atomic numbers, 6.9 plus 39, then divided by 2, we will get 23, which is the atomic mass of sodium. Another group are the calcium with the atomic mass of 40 and barium with the atomic mass of 137. Getting the average will give us 88.5, which is approximately equal to the atomic mass of strontium. So again, this is a de Berliner's triad. This is a smart concept of de Berliner, but this arrangement is still not perfect because his principle did not work to all the elements when they are arranged in triads. De Berliner could only identify only some triads from the elements known at that time. The reason why his system of classification did not really work. Hence, after de Berliner's triad in 1863, John Newlands, an English chemist,
proposed the law of octaves. Newland simply arranged the elements in the increasing order of their atomic masses and observed that the properties of every 8th element is like the first one, like in the case of musical vowels notation. Now let's have an example by looking at Newland's octave table to check if his observation is correct, which is according to him, the properties of every 8th element is like the first one. We have here lithium as the first element. And what is the 8th element after lithium? Very good! The 8th element is sodium. Class, it is interesting to note that these two elements have the same properties. Another example is the beryllium and the magnesium, which is the 8th element after beryllium. And guess what, class? They resemble each other in terms of their properties. So, with this analogy, Newland called it the law of octaves. Newland's observation is good until it was found out that the law of octaves was applicable only up to calcium. As after calcium, every 8th element did not possess properties like that of the first. It was assumed by Newland that only 56 elements existed in nature and no more elements would be discovered, whose properties did not fit into the law of octaves. Another notable drawback to his periodic classification of elements were the cobalt and nickel, which are placed in the same slot and are in the same column of halogens, consisting of fluorine, chlorine, and bromine, which have very different properties than cobalt and nickel. Iron, which resembles cobalt and nickel in properties, has been placed far away from these elements. Unfortunately, the paper in which he described his table was rejected by the Journal of Chemical Society. Thus, after the failure of Newland's periodic classifications of elements, Dmitri Mendeleev and Lothar Meyer, both scientists, determined a way to organize the elements around 1869. They both came up with periodic tables that showed how elements should be grouped. But did you know, class, that these two scientists do not personally know each other? But they came up with one conclusion, wherein they both arranged the elements in order of increasing atomic mass while putting in groups those with similar properties. Also, they both left blank spaces in their tables, believing that those spaces will be filled with later with elements yet to be discovered. However, many scientists agreed that Mendeleev should be given some credit because of his accurate prediction of the characteristics of the undiscovered elements. Then, Mendeleev's periodic table is a well-defined, but it is not the best tables published. Why? Because while new elements are discovered, placing them in the periodic table based on Mendeleev's periodic law is relatively difficult. Mendeleev's periodic table had its own limitations and demerits. First, no fixed position can be given to hydrogen in the table because it resembles alkali metals as well as halogens. In some places, an element of higher atomic mass is placed before an element of lower mass. For example, cobalt, which has 58.93, is placed before nickel, which has 58.71. Also, some elements placed in the same subgroup have different properties. Example, manganese is placed with halogens that are completely different in properties. Due to these irregularities, a need to modify the periodic law of Mendeleev was emerged. In 1914, a British physicist, Henry Moseley, discovered that the atomic number is the most fundamental characteristic of an element and not its atomic mass.
He came to the idea that instead of atomic mass, all elements would show periodicity if they were arranged based on their atomic number. The atomic number is usually the number of protons in the atomic nucleus of an element. Through this, a new law on the periodicity of the elements emerged. This is called modern periodic law, which states that the physical and chemical properties of the elements are the periodic functions of their atomic numbers. Such an arrangement overcame the limits of the Mendeleev periodic table and the most stable form of the periodic table. The basis of the arrangement of elements in the periodic table we use today is based on modern periodic law developed by Moseley. Alright, we have come this far and I'm glad that you are still with me, my dear grade 8. And that is the amazing history of the periodic table of elements. Do you have any questions or clarifications, class, regarding our topic today? Do you understand how scientists developed the periodic table that we are using today? That's great! Now, let's summarize our lesson by using the periodic table of elements timeline. In 1817, de Bruiner arranged the elements into groups, and again, what was the basis of his arrangement? Good job! He arranged the elements in a triad, where the average atomic mass of the first and third elements is the atomic mass of the second element. But in the end, there was a demerit to his arrangement, right? And what was it? Correct! The concept of triad is limited to few elements only. Next, in 1863, another arrangement was proposed by John Newlands, which he called Newland's Law of Octaves. How did he arrange the elements here? Alright, he arranged the elements in an octave where the first and eighth elements resemble their physical and chemical properties. But what was the demerit of his arrangement? Right, octave was not applicable to all known elements and even to newly discovered elements at that time. Then in 1865, the first published periodic table of elements was developed. And who developed it? Correct, it was Dmitri Mendeleev and Lothar Meyer. And how did they arrange the elements in the periodic table? Very good, they arranged the elements in increasing atomic mass. But what was the demerit of their arrangement? Great! There are some irregularities in its arrangement and the periodicity is not observed throughout the periodic table. And finally, in 1914, Henry Moseley modified Dimitri's periodic table and developed the modern periodic law, which states that very good! It states that the physical and chemical properties of the elements are the periodic functions of their atomic numbers. Good job, learners! It seems you understood our lesson today. In case you have a question, just type it in the comment section of our FB Live, or you can also ask your respective science teacher. Before we proceed to our assessment, can I ask you one more thing? Class, what if the periodic table of elements was not discovered? Can you imagine what the world would be like without the periodic table? You are right. As Professor Mark Ogden said, without the periodic table, studying chemistry would be much more difficult, as we wouldn't be able to see the patterns that tell us how different elements behave. Now, let's have a short assessment about the topic we just discussed. Here is the direction. Choose the letter of the correct answer inside the box and write it in your notebook or in the comment section of our FB Live. Again, choose the letter of the correct answer inside the box and write it in your notebook or in the comment section of our FB Live.
You have 5 seconds to answer each item. Are you ready? Alright. So here are the choices. Letter A, Henry Moseley. Letter B, Dmitry Mendeleev. Letter C, John Newlands. Letter D, Johann de Berliner. And letter E, Modern Periodic Law. I repeat, the choices are letter A, Henry Moseley. Letter B, Dmitry Mendeleev. Letter C, John Newlands. Letter D, Johann de Berliner. And letter E, Modern Periodic Law. Okay, for number 1, he computed the atomic number of the elements and developed the Modern Periodic Law. Again, for number 1, he computed the atomic number of the elements and developed the Modern Periodic Law. 5 seconds to answer. Okay, so let's reveal the answer. The correct answer is A. Very good. Number 2. It states that the physical and chemical properties of the elements are the periodic functions of their atomic numbers. Number 2. It states that the physical and chemical properties of the elements are the periodic functions of their atomic numbers. If your answer is letter E, then you got it right. And for number 3, he proposed the law of octaves. Number 3, he proposed the law of octaves. 5 seconds to answer. The correct answer is letter C. All right. Number 4, he formed the triads of elements. Number 4, he formed the triads of elements. You are correct. The answer is letter D. Good job, grade 8. And finally, for number 5, he studied the chemical properties and atomic weights of elements. Number 5, he studied the chemical properties and atomic weights of elements. For number 5, the correct answer is letter B. That's great! Which of you got a perfect score? Very good! And for those who didn't get a perfect score, don't worry because there are still more chances to come. I hope you learned something in our session for today. In case you are confused or they are not clear, feel free to send your questions via Messenger or call and send me a message at 0999-468-9184. Or you can also ask your respective science teacher. Keep on tuning to our radio station, DCTC Radio Filipino Tarlac. And keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. Again, I am Teacher Janeline Galapio Arcadio, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Always remember, like how each element in the periodic table has its own use in the world, you are also an important element towards development and change. Be the change you want to see in the world. See you next time! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ilang daang mga residente ng Paniki ang natulungan ng isinagawang medical at dental mission sa bayan. Ang isinagawang medical at dental mission ay naisakatuparan dahil sa pakikipagtulungan ni Paniki Mayor Max Rojas sa CPF o Charion Pokfan Foods Philippines Corporation na siyang nag-organisa ng aktibidad.
Sa mensahe ni Paniki Mayor Max Rojas, binanggit nito ang malaking tulong na ibinigay ng nasabing korporasyon sa bayan noong kasagsagan ng pandemya. Alam nyo, itong CPF Corporation, napakalaking tulong na kanilang ibinigay, lalong-lalo na sa nung dumating yung panahon ng pandemic, COVID. Alam nyo, almost 60,000 heads, live chicken, ang binigay nila sa atin na ipinamahagi ko naman sa buong bayan ng Paniki. Kaya tapos, nung nagkaroon ng maraming trabaho, ang dami rin nilang kinuwang mga trabador sa employee sa kanilang kumpanya. Kaya lubos-lubos ang aking pasasalamat. Kabilang sa mga serbisyong medikal na naihatid sa bayan ay ang mga wheelchairs, reading glasses at tooth extraction. Ayon sa Assistant Vice President Plant Manager ng CPF, layunin ng kanilang kumpanya na matulungan ng mga tao bilang parte ng kanilang goals. In line of we are the investor here, no? Our company is located here in Tarlac, so we just want to give the good thing to the people here, the one who locate here in this area, as much as we can do, no? And we will keep to continue to give the good thing to the people, no? That is our core values of our company. No? We commit, we will continue, sir. Dagdag pa nito, hindi ito ang huling pagkakataon na magkakaroon ng ganitong aktibidad sa munisipalidad ng Paniki, katuwang ang korporasyon. For the medical mission, it may be just the first time, but for sure we will have the second, the third, no, and other activities for the municipality of Paniki. Ayon naman sa kanilang AVP HR Manager, kung trabaho ang pag-uusapan, marami pa ang kanilang plano para sa mga residente ng Paniki. Now our staff or worker, most of them in Girona and Paniki also. Because if we investment, we have the factory, we must to recruit the staff from the close with factory first. For example, we recruit in Paniki. I request my team, you must to recruit our staff from Paniki area first, after that Girona area also. Ang naganap na dental at medical mission ay nakapagbigay ng serbisyo sa napakaraming residente ng Paniki. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Before we start today's lesson, make sure that you are on a comfortable place and free from noise so that you can hear me loud
and clear. I am Sir Joshua Evaristo from Capas National High School, your teacher broadcaster for Mathematics, Grade 8. I will be guiding you on this week's lesson about the application of triangle congruence, Part 1. The Part 2 of this lesson will be discussed on Wednesday, same time by Ma'am Catherine Bravo. At the end of this lesson, you are expected to apply triangle congruence in solving problems involving isosceles and equilateral triangle. Define and illustrate isosceles triangle theorem, converse of the isosceles triangle theorem, and equilateral triangle. Lastly, introduce perpendicular bisector theorem and angle bisector theorem. Let's have a quick review about the isosceles triangle. Which of the three images illustrate an isosceles triangle? You have 5 seconds to choose your answer. You are right. The second triangle, which is triangle DEF, illustrates an isosceles triangle. Because a triangle is isosceles if and only if two of its sides are congruent. The first triangle is not isosceles since no sides are congruent. Also, the third triangle is not isosceles since all of the sides are congruent. Now, let's try to identify the parts of an isosceles triangle. By definition, a triangle is isosceles if two of its sides are congruent. The congruent sides are its legs. So, in our example, the legs are segment DE and segment EF. And the third side is the base, which is the segment DF, in the given triangle. The angle opposite the congruent sides are the base angles. In the given figure, we have the angle D and angle F. And the included angle by the legs is the vertex angle. In the given triangle, the vertex angle is angle E. Now that you recall the parts of an isosceles triangle, let's go deeper and understand the isosceles triangle theorem. According to isosceles triangle theorem, if two of the sides of a triangle are congruent, then the angles opposite of these sides are also congruent. Given, for example, in triangle DEF, if segment DE is congruent to segment EF, then angle D is also congruent to angle F. Let's try to prove this theorem using two-column form. The first column are the statements, and the reason for each statement is written on the second column. For the first statement, let O be the midpoint of DF. Our reason for this statement is every segment has exactly one midpoint. Since we already have a point O, which is the midpoint of DF, we can draw an auxiliary line EO with the reason 2 points determine a line. Based on the first statement, we can say that segment DO is congruent to segment F. The reason for this is the midpoint theorem. Based on the auxiliary line we draw, given by the second statement, for the fourth statement, we can tell that the segment EO is congruent to segment EO, and that is an example of reflexive property. More so, since this is an isosceles triangle, we can write segment DE is congruent to segment EF, since those two segments are the legs of the isosceles triangle. The reason is given, since that is our given statement. Based on our statement number 3, number 4, and number 5, we can say that the triangle DEO is congruent to triangle FEO, since the three sides of the triangle DEO is congruent to the three sides of the triangle FEO.
And our reason is side, side, side postulate, or simply the SSS postulate. Lastly, since the triangle DEO and triangle FEO are congruent, which is provided in statement number 6, we can conclude that angle D is congruent to angle F. Our reason is corresponding parts of congruent triangles are congruent, or the CPCTC. Congratulations, my dear learners, for we are done proving the isosceles triangle theorem. At this moment, let me show you another theorem about isosceles triangle, which is the converse of the isosceles triangle theorem. This theorem states that if two of the angles of a triangle are congruent, then the sides of the opposite of these angles are also congruent. In the given triangle, if angle D is congruent to angle F, then segment DE is congruent to segment EF. At this moment, using the idea of isosceles triangle theorem and the converse of the isosceles triangle theorem, let us answer the following problems. You may type your answer on the comment box. Are you ready? If you are ready, then let's begin. Question number 1. Given the figure below, what are the two congruent segments if angle H is congruent to angle L? If your answer is segment GH and segment GL, then you are correct. Using the converse of the isosceles triangle theorem, we can say that since angle H is congruent to angle L, then segment GH is congruent to segment GL. Item number 2. Given the figure below, what are the two congruent angles if segment GI is congruent to segment GK? If your answer is angle GIK and angle GKI, then you are correct. Using the isosceles triangle theorem, we can say that since angle segment GI is congruent to segment GK, then angle GIK is congruent to angle GKI. Item number 3. Given the figure, solve the value of x. To answer this question, let us determine first which two segments out of 3 segments are equal. Correct. The congruent segments are segment GK and segment GL, since angle L is congruent to angle K. Thus, segment GK is congruent to segment GL. Given that statement, you have 10 seconds to solve for the value of x. If your answer is 6, then you are correct. First, let us substitute the given values. Segment GK is equal to 4x minus 6, and segment GL is 18. Then, evaluate the equation by transposing negative 6 on the other side of the equation. So we have 4x is equal to 18 plus 6. Next, add 18 and 6, which is 24. So we have 4x is equal to 24, and divide both sides of the equation by 4. Therefore, we have x is equal to 6. Item number 4. Let us solve the measurement of angle G using the isosceles triangle theorem. You have 10 seconds to answer this question, and the time starts now. Let us check your answer. From the isosceles triangle theorem, we can conclude that angle G is congruent to angle K. So to solve the value of x, we will substitute the given values.
we have 2x minus 25 degrees for angle G, and angle K is equal to x plus 5 degrees. After substitution, we can now evaluate. Remove the degrees on both sides of the equation and transpose negative 25 to the right side of the equation and 5 to the left side of the equation. So we have 2x minus x is equal to 5 plus 25. Simplify, we have x is equal to 30. 30 is not yet the final answer. Since we are asked to solve for angle G, then we will substitute the value of x to angle G, which is equal to 2x minus 25 degrees. After substitution, the equation will become 2 times 30 minus 25 degrees. Multiply 2 times 30, we have 60, minus 25, so angle G is equal to 35 degrees. Did you get the correct answer? Congratulations! Item number 5. A triangle ABC is an isosceles triangle with segment AB is congruent to segment AC, and the measure of angle A is equal to 68 degrees. Solve the measurement of angle B. Your 10 seconds to answer starts and now. We all know that the sum of the interior angle of a triangle is equal to 180 degrees. That is, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degrees. Since according to the isosceles angle theorem, we can conclude that the angle B is congruent to angle C, so we can let angle B is equal to x and angle C is also equal to x. So we have 68 degrees plus x degrees plus x degrees is equal to 180 degrees. Then we can combine both x, so we have 2x degrees. Then the next step is to transpose 68 degrees to the right side of the equation. Then subtract 180 to 68 degrees and cancel degrees on both sides. So we have 2x is equal to 112. Then simplify by dividing both sides by 2. Thus, x is equal to 56. To check if we got the correct answer, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degrees. That is 68 degrees plus 56 degrees plus 56 degrees is equal to 180 degrees. Therefore, we are correct. Item number 6. Two sides of the isosceles triangle are 9 and 5. The third angle is larger than one of the congruent angles. Find the perimeter of the triangle. Let us say that the given isosceles triangle is triangle ABC, where angle B and angle C are the congruent angles. Again, your 10 seconds to answer this item starts now. Since the third angle is larger than one of the congruent angles, it must be opposite the longer side. So the side BC measures 9 inches and the two congruent sides measure 5 inches each. Thus, to solve the perimeter, we have 9 inches plus 5 inches plus 5 inches, which is equal to 19 inches. Did you get the correct answer? Congratulations! Now, let us talk about equilateral triangle. Equilateral triangle is another type of triangles with unique characteristics. Let's take closer look at the traits that make equilateral triangles special. In the familiar Euclidean geometry, an equilateral triangle is also an equiangular triangle. That is, all of the three angles are congruent
and also congruent to each other, and each interior angle measures 60 degrees. At this moment, let us determine the value of x and y using the information that we learned about equilateral triangle. In order to solve this problem, we must recognize the fact that the triangle shown is an equilateral triangle. We notice that this by the tick marks on all the three sides of the triangles are congruent. We will solve for x first. In order to do this, we need to use the information given to us about the sides of the triangles to solve for x. We will set quantity 2x plus 1 is equal to 14, since equilateral triangles have congruent sides. Then, let us solve. Distribute 2 to 2x and 1, so we have 4x plus 2 is equal to 14. Transpose 2 to the right side of the equation, then 14 minus 2 is 12. Last step is to divide both sides of the equation by 4. Thus, x is equal to 3. Now that we have solved for x, let's determine the value of y. As mentioned before, every angle has a measure of 60 degrees in equilateral triangle. So we have 6x plus 7y is equal to 60. We have already determined the value of x, so we can plug this value right onto our equation to solve for y. The resulting equation is 6 times 3 plus 7y is equal to 60. Evaluate, we have 18 plus 7y is equal to 60. Transpose 18 to the right side of the equation. Then 60 minus 18 is 42. Last step, divide both sides of the equation by 7. Thus, the value of y is equal to 6. Let's have another example. Solve the perimeter of the triangle ASC. To answer this, we need to determine what kind of triangle do we have. So, do we have an isosceles triangle or an equilateral triangle? Remember that the sum of the interior angle of a triangle is 180 degrees. Since angle A and angle S are both 60 degrees, to solve for angle C, we have 120 degrees plus angle C is equal to 180 degrees. Then transpose 120 degrees to the right side of the equation and simplify. So we have 180 minus 120 is equal to 60 degrees. Thus, we can say that the angle C is also 60 degrees. Since the measurements of all of the three angles are equal, hence, we have an equiangular triangle. We know that an equiangular triangle is always an equilateral triangle. Therefore, if you said that the figure is equilateral triangle, then you are correct. Moreover, given that the figure is equilateral triangle, then the sides of the triangle are also congruent. In order for us to solve for the perimeter of the triangle ASC, we have to solve first the value of x by setting to quantity 3x minus 1 equal to 2 times quantity x plus 5. Next, evaluate the equation. Distribute 2 to 3x and negative 1, and also distribute 2 to x and 5. So, we have 6x minus 2 is equal to 2x plus 10. Transpose negative 2 to the right side of the equation and 2x to the left side of the equation. We have 6x minus 2x is equal to 10 plus 2.
6x minus 2x is 4x is equal to 10 plus 2 is 12. Last, divide both sides of the equation by 4. Therefore, the value of x is 3. Now, we can solve the value of each sides in a triangle. Since this is an equilateral triangle, we only need to solve the measurement of one side. Let us say that we are going to solve the measurement of segment AB. So, we will substitute the value of x, which is 3, to the value of segment AB, which is 2 times the quantity 3x minus 1. So we have 2 quantity 3 times 3 minus 1. Evaluate 3 times 3 is 9, minus 1 is 8 times 12, we have 16. Since one of the sides of an equilateral triangle measures 16 units, then the perimeter of the equilateral triangle is determined by 3 times the measurement of one side of the triangle. That is 3 times 16, which is 48. Therefore, the perimeter of the given triangle is 48 units. We are done discussing equilateral triangle. Let's now move forward. Consider the figure shown on your screen. What is common in the 4 figures? Your 10 seconds starts now. Correct. Each figures composed of 2 lines which intersect each other. What makes figure 3 and 4 different from figure 1 and 2? Correct. Figure 3 and 4 illustrate perpendicularity since the 2 lines intersect to form right angle. More so, every angle's form measures 90 degrees. How about perpendicular bisector? Do you have any idea what is it? Correct. Perpendicular bisector is a line segment that forms a 90-degree angle and goes through the midpoint on the opposite side. In the given figure, segment MP is a perpendicular bisector since M is the midpoint of ST. Segment SM is equal to segment ST, and angle SMP measures 90 degrees. Moreover, the point where the 3 perpendicular bisector intersect is called the circumcenter. In the given figure, the perpendicular bisector are ML and SR and BD intersect at point O. Thus, point O is our circumcenter. How about the angle bisector? Do you have any idea what is it? Correct. Angle bisector is a line segment that bisect one of the vertex angle of a triangle. In the given figure, segment BD is an angle bisector since angle STP is equal to angle PTM. Also, angle STP plus angle PTM is equal to angle STM. Moreover, the point where the 3 angles bisector intersect is called the incenter. In the given figure, the angle bisector are EG, EF, and DH intersect at point A. Thus, point A is our incenter. That's all for now. The part 2 of our discussion about the application of triangle of congruence will be on Wednesday, same time here at RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am your teacher broadcaster, Sir Joshua Evaristo from Capas National High School. See you next time. Good day. Bahagi mo Radyo Pilipino. Saan
saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pasado na sa pangatlo at final reading nito sa Kamara de Representantes ang tatlong House Bill na isinulat ni Congressman Jaime D. Cuangco. Dalawa rito ay local at isa ang national. Ang nasabing mga House Bill ay ang House Bill 7370 o Creating a Tripartite Council to Address Unemployment, Underemployment, and the Job Skills Mismatch Problem in the Country. Layunin ng House Bill No. 7370 na tugunan ang problema sa kawalan ng trabaho, underemployment at job skills mismatch sa pamamagitan ng paglikha ng Tripartite Council na bubuuin ng mga kinatawan mula sa sektor ng gobyerno, akademya at industriya. Ang Tripartite Council ay nagmamandato na i-monitor ang takbo ng ekonomiya sa global at domestic na mga merkado, kabilang ang mga negosyo, commerce at local labor market. Dagdag pa rito ay ang House Bill 7556 o Declaring Timangguyub Falls in Municipality of San Clemente, Province of Tarlac, an Ecotourism Site, at House Bill 7528 o Declaring Kitikalaw Falls sa Barangay San Jose, Municipality of Mayantoc, Province of Tarlac, an Ecotourism Site, na parehas na may layuning paunlarin ng lugar bilang isang ecotourism site, hindi lamang para sa pagpapaganda nito, ngunit pati na rin ang potensyal na benepisyong pang-ekonomiya para sa munisipyo at sa mga mamamayan nito. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Live mula dito sa San Clemente, Tarlac sa pamamagitan ng live remote broadcast. Ito ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Tayo ay napapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, Facebook page, YouTube channel at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas,
Teacher Broadcaster Binibining Angelica R. Agustin ng San Clemente Central Integrated School. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino, Baitang 8. Kumusta? Naway masaya ang bawat isa. Labis kong ikinagagalak na kayo'y makasama sa oras na ito. Ako'y lubos na humahanga sa pagsisikap ninyong matuto sa kabila ng mga suliraning ating kinakaharap. Tandaan, ang inyong pagsisikap at pagtsajaga ngayon ay magbubunga ng maganda balang araw. Alam kong sabik na kayong matuto ng panibagong aralin. Kaya naman, bago tayo magsimula, narito ang aking ilang mga paalala. Mga tagubilin. Una, ihanda ang ating kaisipan at ang mga kagamitan para sa ating pag-aaral, kagaya ng kwaderno, panulat, at learning activity sheet o gawaing pagkatuto sa Filipino 8. Ikalawa, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. Ikatlo, siguraduhin kayo'y nasa komportableng lugar sa kasalukuyan at malinaw na naririnig ang ating broadcast. Sa mga nakikinig ng radyo sa DCTC 828 Radyo Pilipino, ilagay sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong maririnig. Panghuli, kung kayo'y may katanungan, maaari ninyong ipadala ang inyong mensahe sa ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o isend sa aking numero na 0995-395-0016 upang aking matugunan ang inyong mga tanong ng buong pagsisikap pagkatapos ng ating pagtatalakay. Uulitin kong banggitin ang aking numero. 0995-395-0016. Mukhang ang lahat ay handa na. Samahan ninyo akong magbalik tanaw sa aralin na tinalakay ni Binibining Judy Ann Santos. Natatandaan niyo pa ba ang inyong tinalakay? Tama! Ito ang pagsusuri ng pelikula. Ano nga ba ulit ang pagsusuri ng pelikula? Ang pagsusuri ng pelikula ay isang paraan ng pagpapahalaga sa sining ng pelikula kung saan ang manunuri ay maingat na nagtitimbang at nagpapasya sa katangian nito. Sa nakaraang pagtatalakay ay sinuri natin ang pelikulang Anak. Kung talagang natatandaan mo pa ito, narito ang isang gawain para sa'yo. Sa mga nakaantabay sa ating Facebook page ay maaari ninyong itype ang inyong sagot sa ating chat box at sa mga nanonood sa RTV Channel 26 at nakikinig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, ihanda ang inyong kwaderno at panulat at ating sagutan ang sumusunod na gawain. Panuto. Basahin at unawaing mabuti ang mga tanong. Piliin at isulat ang titik ng tamang sagot sa patlang bago ang bilang. Unang bilang. Ano ang pinakatema ng pelikulang Anak? Uulitin ko. Ano ang pinakatema ng pelikulang Anak? Sa letrang A, ang pelikula ay nakatuon sa kahirapang nagtulak sa isang inang nagtatrabaho sa malayo at nagresulta sa anak na napariwara dahil sa paghahanap ng kalinga at pagmamahal ng magulang. Sa letrang B, ang pangunahing problema ng mga magulang na OFW. Sa letrang C, ang pagtatrabaho ng isang ina sa ibang bansa sa kagustuhang umasenso sa buhay. O letrang D, ang pagsasakripisyo ng isang ina upang maitaguyod ang kanyang pamilya. May 5 segundo kayo upang sumagot. 1, 2, 3, 4, 5. Dumako tayo sa ikalawang bilang.
Ang mga linya ng mga tauhan sa kwento ay tunay na makatotohanan at pwedeng maging immortal o walang kamatayan, lalo na ang mga linyang binitawan ni Josie o di kaya si Vilma Santos. Nang kumprontahin niya sa huling bahagi ng pelikula ang anak na si Carla na gumaganap na ginampanan ni Claudine Barreto. Anong elemento ng pelikula ito? Sa letrang A, tauhan. Sa letrang B, tema. Sa letrang C, dialogo. O letrang D, kwento. May 5 segundo kayo upang sumagot. 1, 2, 3, 4, 5. Dumako tayo sa ikatlong bilang. Naging patok sa takilya ang pelikulang Anak dahil sa mga sumusunod na dahilan. Maliban sa letrang A, mahusay at epektibo ang pagganap ng mga pangunahing tauhan sa pelikula. Sa letrang B, nagbibigay aral ito sa mga nanonood. Sa letrang C, ito ay nagpapakita ng mga isyong panlipunang may kinalaman sa problemang kinakaharap ng kabataan sa kasalukuyan. O di kaya ay letrang D, ang pelikula ay naging ehemplo ng mga kabataan sa pagiging suwail na anak. May 5 segundo kayo upang sumagot. 1, 2, 3, 4, 5. Ika-4 na bilang. Siya ang nagbibigay interpretasyon at nagpapakahulugan ng isang script. Sa letrang A, manonood. Sa letrang B, aktor. Sa letrang C, direktor. O letrang D, cameraman. May 5 segundo kayo upang sumagot. 1, 2, 3, 4, 5. Dumako tayo sa panghuling bilang. Maliwanag at maayos ang mga camera shot at mahusay na napalutang ang mga kaisipang nais ipahiwatig sa pelikulang Anak. Ang bawat galaw ng mga artista ay mahusay na nasundan sa kamera kaya tuloy-tuloy at walang putol ang kabuuan ng pelikula. Mahusay din ang pagkakuha ng mga anggulo. Anong elemento ng pelikula ito? Sa letrang A, tunog at musika. Sa letrang B, sinematografiya. Sa letrang C, disenyong pamproduksyon. O letrang D, pag-i-edit. May 5 segundo kayo upang sumagot. 1, 2, 3, 4, 5. Mga kapantas, tignan natin kung nakuha mo ang lahat ng bilang ng tama. Kung ang sagot mo sa unang bilang ay letrang A, sa ikalawang bilang ay letrang C, sa ikatlong bilang ay letrang D, sa ika-4 na bilang ay letrang C, at sa ika-5 bilang ay letrang B, mahusay! Nakuha mo ang lahat ng tama. Palakpakan mo ang iyong sarili. Dumako na tayo sa ating paksa ngayong hapon. Mula ito sa Most Essential Learning Competency na naihahayag ang sariling pananaw tungkol sa mahahalagang isyong mahihinuha sa napanood na pelikula. Ito ay galing sa F8PD 3GH32 Code. Mga kapantas, mayroon ka bang paboritong pelikula? Ano ito? Sa mga nakaantabay sa ating Facebook page ay maaari ninyong i-type ang paborito ninyong pelikula sa ating chat box. At sa mga nanonood sa RTV Tarlac Channel 26 at nakikinig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, maaari ninyong ipadala ang inyong mensahe sa aking numero. Magbabasa ako ng komento. Babasahin ko ang komento ni Jenica Torres ng San Clemente.
One More Chance po ang aking paboritong pelikula. Aba, mahusay Jenica. Magandang ang pelikula iyan. Mga kapantas, ang ating tatalakayin ngayon ay pagpapahayag ng sariling pananaw. Tara, pag-aralan natin kung paano maipapahayag ng maayos ang ating pananaw tungkol sa mahalagang isyong ating nahinuha sa pelikulang ating napanood. Bilang isang manonood, mayroon tayong karapatang maglahad ng ating sariling pananaw tungkol sa ating napanood na pelikula. Lalo na kung ito'y tumatalakay sa mga mahalagang isyong ating kinakaharap sa araw-araw pagkatapos nating itong masuri. Narito ang mga dapat isaalang-alang sa paglalahad ng sariling pananaw. Una, mas magiging matibay ang iyong pananaw kung ito ay nakabase sa katotohanan o kaya'y sinusuportahan ng datos. Ikalawa, huwag pilitin ang kausap na sumang-ayon o pumanig sa iyong pananaw o paninindigan kung may matibay siyang dahilan para maniwala sa kasalungat ng iyong pananaw. Ikatlo, maiiwasan ang pagiging mapanghusga kung tayo'y nakikinig ng mabuti sa panig ng bawat isa. Panghuli, ilahad ang pananaw sa malumanay at maayos na paraan, kahit pa hindi ito sinasang-ayunan ng iba. Narito naman ang mga pahayag na dapat gamitin sa paglalahad ng sariling pananaw. Para sa akin, sa aking palagay, ang tingin ko ay tutol ako sa sinabi mo dahil ako ay naniniwala na ang pagkakaalam ko ay kung ako ang tatanungin ayon sa nabasa kong datos, ang masasabi ko ay ang mungkahi ko ay at marami pang iba. Narito ang isang gawain para sa iyo, kapantas. Subukan natin. Tukuyin ang mga issue sa pelikulang pinamagatang Hello, Love, Goodbye at ibigay ang angkop na opinyon o suhestyon. Ang pelikulang Hello, Love, Goodbye ay pinagbidahan ni Catherine Bernardo at Alden Richards. Narito ang buod ng pelikula Pagkatapos, sagutan ang mga sumusunod na bilang. Ang istorya ay umiikot sa isang OFW na namamasukan bilang isang domestic helper sa Hong Kong na nagngangalang Joy Fabregas. Sa kanyang pagdating sa Hong Kong, nabanggit niya na pansamantalang mananatili siya sa lugar sa loob ng 2 taon na kontrata upang magtrabaho. Bukod pa rito, siya ay pasimpleng kumukuha ng iba pang trabaho upang makaipon ng mas malaki sa lalong madaling panahon. Ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa Hong Kong, kaya kapag may mga rumorondang pulis na nagsasagawa ng inspeksyon sa mga trabahador, siya ay hindi nagdadalawang isip na tumakbo paalis. Sa bawat araw na lumilipas ukol sa kanyang pananatili sa Hong Kong, ganoon din ang bilang ng araw na kanyang pakikipagsapalaran sa hamon ng buhay. Sa kanyang paghahanap ng solusyon sa kanyang mga problema, nag-cruise ang landas nila ni Ethan, isang lalaki na namamasukan bilang isang barista. Sa patuloy na pagkilala nila sa bawat isa, nauwi ito sa unti-unting paglalim ng kanilang pagtingin at damdamin. Sa kabila ng matatamis na pangyayari, humantong ito sa hiwalayan. Hindi dahil sa ito ang kanilang kagustuhan, kundi upang maisakatuparan ang kanilang hangarin at mga ninanais nilang tahaking na landas para sa kanilang sarili at pamilya. Sa pelikulang ito, isa sa mga issue ay mas mahalaga ang pangarap kaysa sa pag-ibig.
Ano ang maaaring angkop na pananaw o suhestyon? Sa letrang A, para sa akin, mas magiging masaya si Joy sa piling ni Ethan. Sa letrang B, naniniwala akong maganda ang bansang Hong Kong. Sa letrang C, sa aking palagay, mahirap ang buhay nila Joy. O letrang D, iminumungkahi kong umuwi na lang si Joy ng Pilipinas. Dumako tayo sa ikalawang issue. Ang pagkakaroon ni Joy ng double job, kahit na ito'y labag sa batas ng Hong Kong, ay tama dahil ito'y para sa kanyang pamilya. Ano ang angkop na pananaw o suhestyon dito? Sa letrang A, para sa akin, masaya ang maraming kaibigan. Sa letrang B, naniniwala akong masaya ang pamilya ni Joy. Sa letrang C, sa aking palagay, mali ang ginawa ni Joy dahil ito ay paglabag sa batas ng Hong Kong. O letrang D, sa tingin ko ay hindi nakatapos ng pag-aaral si Joy. Dumako tayo sa ikatlo. Aangat ang ating buhay kung tayo'y nagtrabaho sa ibang bansa. Ano ang angkop na pananaw o suhestyon sa isyong ito? Uulitin ko, aangat ang ating buhay kung tayo'y nagtrabaho sa ibang bansa. Sa letrang A, sa ganang akin, hindi karapat-dapat si Ethan kay Joy. Sa letrang B, naniniwala akong naghiwalay sila sa huli. Sa letrang C, sa aking palagay, nahihirapan si Joy magtago sa mga pulis sa Hong Kong. O letrang D, para sa akin, hindi kailangang pumunta ng ibang bansa upang umangat ang buhay. Mga kapantas, tignan natin kung nakuha mo ang lahat ng bilang ng tama. Kung ang sagot mo sa unang bilang ay letrang A, sa ikalawang bilang ay letrang C, sa ikatlong bilang ay letrang D, magaling! Nakuha mo ang lahat ng tama. Palakpakan mo ang iyong sarili. Mukhang nakuha niyo na nga kung paano magbigay ng angkop na sariling pananaw. Mahusay, mga kapantas! Narito ang isa pang gawain para sa iyo. Lagyan ng check ang mga pangungusap na nagsasaad ng opinyon o sariling pananaw at X naman kung hindi. Dumako tayo sa unang bilang. Ayon sa survey na isinagawa ng National Statistics Office, may 2.2 milyong Pilipino ang nagtungo sa ibang bansa noong taong 2011 sa mga buwan ng Abril hanggang Disyembre upang magtrabaho. Check o X? Ikalawa, ang ugali ng isang bata ay hindi lamang nakukuha sa kanyang magulang kundi sa iba't ibang salik na nakakaapekto sa kanyang lipunang ginagalawan. Check o X? Ikatlo, hindi lahat ng anak na may magulang na nagtatrabaho sa abroad ay naliligaw ng landas. Check o X? Ikaapat, kung ako ang tatanungin, mas gusto kong manatili sa bahay ang mga ina kaysa magtrabaho upang mas maalagaan kaming mga anak nila. Check o X? Panghuli, sa ganang sarili, hindi ko alintana kung dapat ba o di dapat magtrabaho ang aking nanay basta't ang mahalagay natutugunan nila ang lahat ng aking pangangailangan. Check o X? Mga kapantas, tignan natin kung nakuha mo ang lahat ng bilang ng tama. Kung ang sagot mo sa unang bilang ay X,
Sa ikalawang bilang ay X. Sa ikatlong bilang ay X. Sa ikaapat na bilang ay check. At sa panghuling bilang ay check. Magaling, kapantas! Nakuha mo ang lahat ng tama. Palakpakan mo ang iyong sarili. Uulitin ko para sa mga nakikinig sa radyo at nanonood sa RTV Channel 26. Sa unang bilang ay X. Sa ikalawang bilang ay X. Sa ikatlong bilang ay X. Sa ikaapat na bilang ay check. At sa ikalimang bilang ay check. Magtungo tayo sa karagdagang gawain. Mag-isip ng isa sa mga paborito mong pelikula. Base sa iyong paboritong pelikula, tukuyin ang issue sa pelikulang ito. Ibigay ang iyong mga pananaw at suhestyon hinggil dito. Isulat ang pamagat ng pelikula, mga issue, at mga sariling pananaw o suhestyon. Isulat ang iyong sagot sa inyong kwaderno at isumite ito sa inyong guro. Mga kapantas, nawa ay marami kayong natutunan sa ating aralin. Kung kayo'y may katanungan, mag-message sa ating Facebook page at ilagay lamang ang code na #kapantas. Tanong, pangalan, baitang, paaralan at ito ay aking tutugunan. Laging isaisip at isapuso na kahit may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa maganda nating kinabukasan. Muli, ako si Binibining Angelica R. Agustin, ang inyong guro sa Filipino Baitang 8. Mga kabantas, hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. 1 FM. This is your one. My only one. Bon lang yan. The only one. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. One FM.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable 100. At sa bayang ding napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ikasyam na baitang Ginoong Joel Turla, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Concepcion, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napapatunayan na ang kasipagan na nakatuon sa disiplinado at produktibong gawain na naaayon sa itinakdang mithiin ay kailangan
upang umunlad ang sariling pagkatao, kapwa, lipunan at bansa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang bagong aralin, ay magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Ating napag-aralan sa nakaraan ang mga indikasyon ng pagiging masipag, mapagpunyagi at matipid. Upang subukin kung inyo pang natatandaan ang ating napag-aralan, magbibigay ako ng ilang katanungan. Una, ano ang mga indikasyon o palatandaan ng pagiging masipag? Ayon kay Juliana Kabilangan ng Santa Rosa National High School, ang mga indikasyon ng taong nagtataglay ng kasipagan ay hindi umiiwas sa anumang gawain at gumagawa ng may pagmamahal at binibigay ang buong makakaya sa paggawa. Napakahusay ng iyong sagot. Para sa susunod na katanungan, magbigay naman ng mga paraan kung paano mo maipapakita ang pagtitipid bilang isang mag-aaral. Sabi ni Jessica Butones, maipapakita niya ang pagiging matipid bilang mag-aaral sa pamamagitan ng pag-turn off ng mga electronic appliances and devices gaya ng TV, electric fan, at air condition kung hindi naman ginagamit daw. At kung may pupuntahan, mas maiging maglakad na lang kung malapit lang naman ang distansya kaysa mag-arkila ng sasakyan. Napakahusay ng kanyang sagot, hindi ba? Sa panahon natin ngayon na mayroon tayong kinakaharap na pandemya, nararapat na isabuhay natin ang pagiging masipag, mapagpunyagi at matipid. Ayon naman kay Ram James Mangkil, babawasan daw niya ang pag-i-snacks ng madalas para na rin kahit papaano'y pumayat siya ng kaunti. Dahil tumaba daw siya ngayong palagi na lamang siyang nasa bahay. Naku James, tamang-tama ang iyong naisip. Kailangan ay inaalagaan pa rin natin ang ating kalusugan, lalo na ngayong tayo ay nasa panahon pa rin ng pandemya. Meron pa tayong isang sagot dito. Sabi naman ni Shanae Manguera, hahanap daw siya ng garapon upang gawin niyang money jars. Napakagaling ng iyong naisip, Shanae. Bilang mag-aaral, napakahalaga ng pagkakaroon ng mga ipon. Ipagpatuloy mo lang yan, anak, sapagkat tunay na kung may isinuksok, may madudukot. Maraming salamat sa iyong sa mga tumugon sa aking mga katanungan. Naniniwala ako na natandaan niyo pa ang mahalagang punto sa ating tinalakay sa nakaraang aralin. Ngayon, maaari na tayong magsimula sa pagtalakay sa panibagong aralin. Ang ating pag-aaralan sa araw na ito ay may kinalaman sa kasipagan na nakatuon sa disiplinado at produktibong gawain. Pero bago natin simulan ang ating aralin, ay mayroon muna akong nais na ikwento sa inyo. Ito ay kwento ni Ramil Comendador. Marahil ay pamilyar sa inyo ang pangalan na ito. Siya ay isang janitor sa COMELEC na dahil sa kanyang kasipagan ay nakamit ang kanyang pangarap na maging abogado. Halina't tunghayan natin ang kanyang kwento. Si Ramil ay nagtatrabaho bilang isang janitor sa Malabon Commission on Elections. Sinabi nito na pangarap niyang maging isang abogado. Ngunit dahil sa kahirapan ng buhay, hirap siyang matustusan ang pangangailangan sa pag-aaral. Kasabay pa ng pangangailangan sa pag-aaral,
Si Ramil ay may binubuhay na asawa at 2 anak sa pagtatrabaho bilang isang janitor. Ngunit sa kabila ng mga ito ay kumuha pa rin siya ng kursong law sa University of Manila. Habang si Ramil ay nagtatrabaho at nag-aaral sa isang law school, ang kanyang pamilya naman ay nasa probinsya sa Bicol. Sa kabila ng mga pagsubok at kahirapan sa buhay, si Ramil ay patuloy na nagpursige sa pag-aaral. At sa taong 2016 ay nagbunga na nga ang kanyang kasipagan at pagpupunyagi. Siya ay nakapasa sa bar exam at siya ay naging ganap na abogado na. Binanggit pa nito na may isa pa siyang pangarap. Yun ay ang makita ang kanyang ama na matagal na niyang hindi nakikita. Dagdag pa ni Ramil, alam niya na magiging proud ang kanyang ama sa kanyang kasipagan na naging dahilan para maabot ang kanyang pangarap. Sa isa sa mga interview ni Ramil, sinabi nito sa mga kapwa Pilipino na hindi rason ang kahirapan para hindi maabot ang mga pangarap. Kailangan ng tiwala sa Diyos at sa sarili at may kasamang kasipagan at pagsisikap sa buhay. Napakaganda ng ating kwento, hindi ba mga anak? Gaano nga ba talaga kahalaga ang kasipagan sa atin? Mahalaga na taglayin ng isang tao ang kasipagan sapagkat isa itong susi sa magandang kinabukasan. Ang pagiging masipag ay magbubunga ng mas maraming biyaya sa mga taong nagtataglay ng ganitong katangian. Mula sa ating nakaraang aralin, ating binigyang kahulugan ang kasipagan bilang pagsisikap na gawin o tapusin ang isang gawain na mayroong kalidad. Nangangahulugan lamang na hindi lahat ng bagay na ginagawa ng isang tao ay maituturing na bunga ng kasipagan. Sapagkat ang isang taong masipag ay sinisikap niyang gawin ng may kalidad ang kanyang ginagawa. At hindi basta-basta na lamang ginagawa ang isang bagay na hindi man lang pinag-isipan. Lahat ng tao ay naghahangad ng magandang buhay. Ito ay hindi lamang para sa ating mga sarili, kundi pati na rin sa ating mga minamahal sa buhay. Kung mas maganda o magiging sagana ang ating buhay, mas magkakaroon pa tayo ng higit na pagkakataon na makapagbigay o tumulong sa ating kapwa. Mahalaga sa tao ang maging masipag upang siya ay mayroong maabot o marating na magandang bukas. Kung ikaw ay masipag sa iyong pag-aaral, ay makakapagtapos ka. Kung ang isang empleyado naman ay masipag, siya ay kikita at aasenso. Kagaya na lamang ni Ramil, hindi ba mga anak? Tunay na ang kasipagan ang tumutulong sa isang tao upang mapaunlad niya ang kanyang pagkatao. Nagagamit niya ito sa mabuting pagkikipagrelasyon niya sa kanyang kapwa at mula sa kasipagan na taglay niya ay makakatulong siya na mapaunlad ang bansa at lipunan na kanyang kinabibilangan. Dapat nating tandaan na ang kasipagan ay mayroong kaakibat na responsibilidad. Upang masabing may kasipagan ang isang gawain, kailangan ito ay nilalakipan ng disiplina at produktibong paggawa. Kapag ang isang tao ay masipag at may disiplina at produktibong paggawa, makakamit ang katagumpayan sa buhay sapagkat pinagbubuhusan niya ng panahon at ibinibigay ang kanyang buong makakaya. Ito ay kasipagang bunga ng layunin o mithiin sa buhay. Bilang isang mag-aaral, napakahalaga para sa inyo na maging masipag sa inyong pag-aaral. Subalit, ang kasipagan sa pag-aaral
ay kinakailangang may kalakip din na disiplina at produktibong paggawa. Pero paano naman ninyo maipapakita iyon? Bilang isang masipag, disiplinado, at produktibong mag-aaral, kailangan ninyong pagbutihin ang inyong pag-aaral. Kapag nagtuturo ang inyong guro, dapat ay nakikinig kayo ng mabuti sa mga aralin na kanilang itinuturo. Kapag may ibinigay na takdang aralin, kailangan ginagawa nyo ito. Kapag may pagsusulit kayo, kailangan mag-review kayo bago ang itinakdang araw at oras ng pagsusulit. At siguraduhin ninyo na kayo ay papasa. Kapag may pinapagawang proyekto, ang inyong guro, dapat ito ay inyong ginagawa na may kahusayan at kaayusan at ipinapasa sa itinakdang araw ng pasahan. At higit sa lahat, bilang isang masipag, disiplinado at produktibong mag-aaral, kailangan kayo ay pumapasok palagi sa paaralan. Bagamat sa panahon natin ngayon ay mayroong pandemya, ay hindi kayo nakakapunta sa paaralan upang mag-aral, may mga kaparaanan naman na ginagawa upang maipagpatuloy natin ang ating pag-aaral. Kagaya ng pagbibigay ng module. Kailangan bilang isang masipag na mag-aaral ay sinasagutan mo ng maayos ang module na ibinibigay sa iyo at iniintindi ng tama ang mga aralin na nakalagay sa module. Sa gayon, kahit na nasa bahay muna kayo na nag-aaral, ay nagiging produktibong kayong mag-aaral. Bilang mag-aaral, ang makapagtapos sa inyong pag-aaral ang pinakalayunin o mithiin ninyo at maging ng inyong mga magulang na sumusuporta sa inyong pag-aaral. Kaya naman, kailangan ninyong magsipag sa inyong pag-aaral upang makamit ang layuning ito. Magkakaroon ito ng katuparan kung sasamahan ninyo ng disiplina at produktibong paggawa sa inyong pag-aaral. Upang pagdating ng araw, makapagtapos kayo ng pag-aaral, makakuha ng magandang trabaho, at makatulong sa inyong mga magulang. Bilang paglalahad sa ating ginawang talakayan sa araw na ito, narito ang mahalagang punto na dapat ninyong matandaan. Una, ang kasipagan sa paggawa ay kailangang lakipan o samahan ng disiplina at produktibong paggawa. Ikalawa, mahalaga na sa ating paggawa na may kasipagan. Tayo ay may layunin o mithiin sa buhay na gustong makamit. Ito ang nagbibigay motibasyon sa ating paggawa. At ikatlo, upang mapagtagumpayan ang isang gawain, dapat magkaroon tayo ng disiplina sa paggawa at gawin natin ito ng may kalidad o pinagbubuhusan ng ating lakas. Aking uulitin. Una, ang kasipagan sa paggawa ay kailangang lakipan o samahan ng disiplina at produktibong paggawa. Ikalawa, mahalaga na sa ating paggawa na may kasipagan. Tayo ay may layunin o mithiin sa buhay na gustong makamit at ito ang nagbibigay motibasyon sa ating paggawa. At ikatlo, upang mapagtagumpayan ang isang gawain, dapat magkaroon tayo ng disiplina sa paggawa at gawin natin ito ng may kalidad o pinagbuhusan ng ating lakas. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap.
Sa puntong ito, panahon na upang alamin natin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagtataya. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto, pakinggan at unawaing mabuti ang mga sitwasyon. Piliin ang titik ng pinakaangkop na sagot sa bawat bilang. Aking uulitin, pakinggan at unawaing mabuti ang mga sitwasyon at piliin ang titik ng pinakaangkop na sagot sa bawat bilang. Una, alin sa mga sumusunod ang hakbang sa pagtatakda ng mithiin? Alin sa mga sumusunod ang hakbang sa pagtatakda ng mithiin? A. Pagsulat ng itinakdang mithiin at paglagay nito sa ilalim ng unan. B. Pagsasabi ng itinakdang mithiin sa mga kaibigan. C. Pagpapasa Diyos ng mga itinakdang mithiin. O D. Pagsulat ng takdang panahon sa pagtupad ng mithiin. Ang tamang sagot ay titik D. Ikalawa, ito ay pagtitiyaga na maabot o makukuha ang layunin o mithiin sa buhay. Aking uulitin, ito ay pagtitiyaga na maabot o makuha ang layunin o mithiin sa buhay. A. Kasipagan. B. Pagpupunyagi. C. Pagsisikap. D. Katatagan. Ang tamang sagot ay titik B. Pagpupunyagi. Ikatlo, ang mga sumusunod ay may kalakip ng pagpupunyagi maliban sa. Uulitin ko ulit, ang mga sumusunod ay may kalakip ng pagpupunyagi maliban sa A. Katapatan. B. Kasipagan. C. Determinasyon. At D. Pagtitiyaga at pagtitiis. Ang tamang sagot ay titik A. Katapatan. Ikaapat, ang mga sumusunod ay nagpapakita ng pagpupunyagi maliban sa. Ang mga sumusunod ay nagpapakita ng pagpupunyagi maliban sa A. Hindi sumusuko sa pagharap ng balakid o problema. B. Napamamahalaan ang oras sa kabila ng maraming gawain. C. Pagpapatuloy sa kabila ng matinding pagod at hirap makamit lamang ang minimithi sa buhay. D. Panghinaan ng loob dahil sa nararanasang hirap ng buhay. Ang tamang sagot ay titik D. Panghinaan ng loob dahil sa nararanasang hirap ng buhay. Ikalima, hindi dapat taglayin ng tao ang ugaling katamaran. Ang mga sumusunod na pangungusap ay nagbibigay ng kahulugan nito maliban sa. Uulitin ko, hindi dapat taglayin ng tao ang ugaling katamaran. Ang mga sumusunod na pangungusap ay nagbibigay ng kahulugan nito maliban sa A. Ito ay pumapatay sa isang gawain, hanap buhay o trabaho. B. Ito ang pumipigil sa tao upang siya ay magtagumpay. C.
ito ay maaaring sumira sa kinabukasan. D. Ito ay magdadala ng panganib sa buhay. Ang tamang sagot ay titik D. Ito ay magdadala ng panganib sa buhay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. At tandaan mga anak na ugaliing manood ng RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable 100 at makinig sa inyong talapihitan sa 8 to 8 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 3 hanggang alas 3:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam, Ginoong Joel Tarlac. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Concepcion, Tarlac na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Matagumpay ang ginanap na presentation at blessing ng mga bago at donated na equipment para sa Paniki Municipal Police Station na dinalohan ni Police General Rodolfo S. Azurin Jr., Chief PNP. Kabilang sa mga equipment na binigay ay ang isang unit ng Toyota Hilux, isang unit ng light motorcycle 150cc Honda Dirt Bike, 10 units ng basic assault rifle na mayroong 70 magazines, at 3,600 round ng SS-109 ammunition at ang 4 units ng light motorcycle 313cc BMW na galing sa San Miguel Corporation. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Edison Pascasio, Chief of Police ng Paniki, malaking bagay ang mga kagamitan na kanilang natanggap para sa pagpapaigting ng seguridad sa bayan. Laking pasasalamat po namin sa ating Chief PNP, General Azurin. Hindi lang po malaking tulong yung pagdalaw niya rito sa bayan ng Paniki. May dala po siyang 4 na motor, 10 baril, at isang mobile na magagamit namin ito sa pagpapaigting ng aming police visibility and anti-criminality effort. Dinagdag din nito ang iba pang tulong na kanilang matatanggap. Magbibigay po siya ng kagamitan na nagkakahalaga ng 2 milyong piso. Ito po ay napakalaking tulong. Sa mensahe ni Police General Rodolfo S. Azurin Jr., ipinaliwanag nito ang kahalagahan ng pagkakaisa sa isang bayan. Pinaalalahanan din nito ang Paniki MPS sa kahalagahan ng pag-iingat ng mga gamit na ito. This morning, Tarlac Police Provincial Office, particularly Paniki Municipal Police Station,
is truly fortunate for this noteworthy initiative of the Philippine National Police through the Directorate for Logistics in line with the Capability Enhancement Program of our organization. Sana po ito po mga equipment na binibigay po namin ngayon sa bayan ng Paniki, alagaan po sana ng maayos ng ating mga kapulisan. So let me also express my gratitude again to our local government officials and private donors who have generously provided us with these new and reliable tools. Your support and partnership with the PNP are truly appreciated, and we pledge to make the most out of these donations for the benefit of our constituents here in the town of Paniki. Muli, maraming salamat po sa mainit na pagtanggap niyo sa amin dito sa bayan ng Paniki, na kung saan isa po ito sa mga bayan na hindi ko makakalimutan because I grew up and I graduated in this place. Kahit papano ay alam ko po kung ano po ang Paniki noon at ano ang Paniki ngayon. At dahil sa napakagandang pagsasama po ng ating mga halal na mga opisyales, definitely tuloy-tuloy po ang progreso ng ating bayan ng Paniki. Muli, Mayor, sa ating pong mga halal na mga opisyales, maraming salamat po sa patuloy na suporta na ibinibigay nyo sa ating mga kapulisan dito po sa bayan ng Paniki. Isang mapagpala at magandang umaga po sa ating lahat. Sa mensahe ni Paniki Mayor Max Rojas, pinasalamatan nito ang suporta ni Police General Rodolfo S. Azurin Jr. Ako lubos na nagpapasalamat sa ating PNP Chief na si Rodolfo Azurin sa kanyang suporta para sa bayan ng Paniki. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV. Live here at Kamiling Tarlac via remote live broadcast. I am Teacher John D. Reyes, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice that teaches, touches, and transforms students' lives. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the world of science. But before we start,
I want you to find a comfortable place to study, away from noise and distraction. Then, check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear the discussion clear. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and of course, your pen. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any question regarding to our lesson, you can leave your question on the comment section of our Facebook Live. Are you now excited to learn? Let us begin. In our previous lessons with Teacher Russell Garcia, we were able to discuss the different causes and impacts of global warming. Now, let us have a short review about this. So, what is global warming? Global warming is the unusually rapid increase in Earth's average surface temperature over the past century, primarily due to greenhouse gases released by people burning fossil fuels. Then, what leads to global warming? Global warming is caused by several factors such as man-made, anthropogenic, or natural. Let's start with the natural causes. First, the solar activity. Our sun is getting bigger and bigger, so it is also produces more solar radiation during its nuclear fusion activity. Harmful rays of the sun are observed by the ozone layer and the Earth's magnetic field. However, they still contribute to climate change since some of this radiation remains in the atmosphere and then be stored as heat. Therefore, this increases the average temperature of the planet. Second, the emissions of methane. Methane is a colorless, odorless, flammable gas which is the main constituent of natural gas, are in large quantities from the Arctic and wetlands. The ash after the volcano erupts is also one of the causes contributing to global warming. In the case of natural causes, those have been contributing to the global warming of the planet for thousands and thousands of years. However, these types of causes are not important enough to give rise to the climate change that the entire planet is suffering today. How about the man-made causes? 1. The economic development from human activities. Human activity since the Industrial Revolution has increased the number of greenhouse gases in the atmosphere, increasing the force of magnetic radiation, carbon dioxide, methane, tropospheric ozone, CFCs, and nitrogen oxides. Second, the rising greenhouse gas emissions. In the process of industrialization, a series of factories tend to emit exhaust gases, waste directly into the environment. Besides, as the Earth's population is shooting up at a startling pace, smoke from billions of vehicles using fossil fuels, such as petrol and oil, are incessantly generated. As a result, the quantity of carbon dioxide in the atmosphere would exceed the acceptable level and raise the temperature of the Earth's surface. Another man-made cause of global warming is the deforestation of many of the planet's forests, causing carbon dioxide to rise throughout the atmosphere.
Trees convert carbon dioxide into oxygen through photosynthesis, and with deforestation, reducing the number of trees available to convert carbon dioxide into oxygen. The result of this is a concentration of carbon dioxide in the atmosphere, which leads to an increase in global warming and therefore a larger increase in temperature. One more is agriculture and farming. Nitrous oxide and methane production have a significantly higher global warming potential than carbon dioxide. According to statistics, agriculture contributes a significant share of the greenhouse gas emissions that are causing climate change. 17% directly through agricultural activities and additional 7 to 14% through changes in land use. Now, let's start with our lesson proper. What is climate change? Is it real? Is it man-made? A natural occurrence? Or is it only a product of human imagination? These questions are commonly asked when we talk about climate change. Climate change has something to do with the significant changes in global temperature, precipitation, wind patterns, and other measures of climate that occur over several decades or longer. Climate change is a result of global warming. It is considered as a long-term shift that happens in the Earth's atmosphere. Significant long-term changes in the global climate. Global climate is the long-term distribution of heat and precipitation on Earth's surface. Heat from the sun keeps the Earth's average temperature at about 60 degrees Fahrenheit or 16 degrees Celsius within a range that allows for biological life and maintains the planet's life-sustaining reservoir of liquid water. According to United Nations Framework Conventions on Climate Change or UNFCCC, climate change means a change of climate which is attributed directly or indirectly to human activity that alters the composition of the global atmosphere and which is in addition to natural climate variability observed over comparable time periods. Under the Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration or PAGASA, climate change is one of the most fundamental challenges ever to confront humanity. Its adverse impacts are already being seen and may intensify exponentially over time if nothing is done to reduce further emissions of greenhouse gases. Climate change is the change in climate over a time period that ranges from decades to centuries. The term refers to both natural and human-induced changes. The term climate variability refers to shorter-term, years to decades, fluctuations in climate such as those caused by El Niño or southern oscillation. What are climate scenarios? A scenario is a coherent, internally consistent, and plausible description of a possible future state of the world. Not a forecast or a prediction, but alternative views of what the world could look in the future. Hence, a climate scenario is a plausible future climate that has been constructed for explicit use in investigating the potential consequences of anthropogenic climate change. Now, what are the signs of climate change? The average temperature of the Earth is rising, but
that's not the only way we can tell the climate is changing. In fact, the signs are all around us. Observations and measurements from all over the world provide strong evidence that the climate has already started to change. Learn more about some of the signs of global climate change and what additional changes we'll see in the future. Higher temperature, changing rain and snow patterns, more droughts, warmer oceans, rising sea level, wilder weather, increased ocean acidity, shrinking sea ice, and melting glaciers. Higher temperatures. Greenhouse gases are trapping more heat in the Earth's atmosphere, which is causing average temperatures to rise all over the world. What's happening now? Temperatures have risen during the last 30 years, and 2001 to 2010 was the warmest decade ever recorded. As the Earth warms up, heat waves are becoming more common in some places. Heat waves happen when the region experiences very high temperatures for several days and nights. So what will happen in the future? The choices we make now in the next few decades will determine how much the planet's temperature will rise. While we are not exactly sure how fast or how much the Earth's average temperature will rise, we know that if people keep adding greenhouse gases in the atmosphere at the current state, the average temperature around the world could increase by about 4 to 12 degrees Fahrenheit by the year 2100. If we make big changes like using renewable resources instead of fossil fuels, the increase will be less, about 2 to 5 degrees Fahrenheit. Why does it matter? Higher temperature means that heat waves are likely to happen more often and last longer too. Heat waves can be dangerous, causing illnesses such as heat cramps and heat stroke, or even death. Warmer temperatures can also lead to a chain reaction of other changes around the world. That's because increasing air temperature also affects the oceans, weather patterns, snow and ice, and plants and animals. The warmer it gets, the more severe the impacts on people and the environment will be. Changing rain and snow patterns. As temperature rise and the air become warmer, more moisture evaporates from land and water into the atmosphere. More moisture in the air generally means we can expect more rain and snow or cold precipitation and more heavy downpours. But this extra precipitation is not spread evenly around the globe, and some places might actually get less precipitation than they used to get. That's because climate change causes shifts in air and ocean currents, which can change weather patterns. What's happening now? On average, the world is already getting more precipitation now than it did 100 years ago, nearly 2% more worldwide. The effects vary by region though. So what will happen in the future? Precipitation is expected to increase in higher latitudes and decrease in areas closer to equator. The northern US will become wetter while the south, particularly the southwest, will become drier. Why does it matter? Too little or too much water can be a problem. In many places, people depend on rain and snow melt to fill lakes and streams
and provide a source of water for drinking, watering crops, and other uses. However, heavy rain can cause flooding. More droughts. A drought is an extended period of dry weather caused by a lack of rain or snow. As temperatures rise due to global climate change, more moisture evaporates from land and water, leaving less water behind. Some places are getting more rain or snow to make up for it, but other places are getting less. So what will happen? Since the 1970s, droughts have become longer and more extreme worldwide, particularly in the tropics and subtropics. So what will happen in the future? Droughts are expected to keep getting longer and more severe. Why does it matter? A drought means there's less water available for drinking, watering crops, making electricity at hydroelectric dams, and other uses. Next, warmer oceans. The atmosphere affects oceans, and oceans influence the atmosphere. As the temperature of the air rises, oceans absorb some of this heat and also become warmer. Overall, the world's oceans are warmer now than at any point in the last 50 years. The change is most obvious in the top layer of the ocean, which has grown much warmer since the late 1800s. These top layers now getting warmer at a rate of 0.2 degrees Fahrenheit per decade. So what will happen in the future? Oceans are expected to continue getting warmer, both in the top layer and in deeper waters. Even if people stop adding extra greenhouse gases to the atmosphere now, oceans will continue to get warmer for many years as they slowly absorb extra heat from the atmosphere. So why does it matter? Warmer oceans affect weather patterns, cause more powerful tropical storms, and can impact many kinds of sea life such as corals and fish. Warmer oceans are also one of the main causes of rising sea level. The surface of the world's oceans has become warmer overall since 1880. In this graph, the shaded band shows the likely temperature range, which depends on the number of measurements and the methods used at different times. Next, rising sea level. As water gets warmer, it takes up more space. Each drop of water only expands by a little bit, but when you multiply this expansion over the entire depth of the ocean, it all adds up and causes sea level to rise. Sea level is also rising because melting glaciers and ice sheets are adding more water to the oceans. So what will happen in the future? If people keep adding greenhouse gases to the atmosphere, the average sea level around the world by the end of the century or the year 2099 could be anywhere from 7 to 23 inches higher than it was in 1990. Sea level could rise even more if the big ice sheets in Greenland and Antarctica melt faster. Rising sea level is a threat to people who live near the ocean. Some low-lying areas will have more frequent flooding, and very low-lying land could be submerged completely. Rising sea level can also harm important coastal ecosystems like mangrove, forests, and coral reefs. So what's happening now?
Average sea level around the world has been rising for many years. In this graph, the shaded band shows the likely range of sea level, which depends on the number of measurements and the method used at the different times. Next, melting glaciers and shrinking sea ice. The Arctic Ocean around the North Pole is so cold that it is usually covered with ice. In the winter, the area covered by ice gets bigger, and in the summer, it gets smaller. If the air and water are warmer than usual, Arctic sea ice will melt more than usual during the summer. Glaciers are large sheets of snow and ice that are found on land all year long. They're found in the western United States, Alaska, the mountains of Europe and Asia, and many other parts of the world. Warmer temperatures can cause glaciers to melt faster than they can accumulate new snow. Glaciers all over the world have been melting for at least the last 50 years, and the rate of melting is spreading up. Many glaciers in Alaska and other parts of the United States have shrunk dramatically. So what will happen in the future? If temperatures keep rising, glaciers will continue melting and some could disappear completely. So as glaciers and the giant ice sheets on Greenland and Antarctica melt, they add more water into the ocean, which causes sea level to rise. The number of square miles covered by sea ice in the Arctic Ocean has been decreasing. This graph shows data from September of each year, which is when the amount of ice is usually the smallest. Okay, learners, now that you have learned about the science of climate change, let us have an activity, and this is all about the cause and effect of climate change. The direction is to write the word cause if you think the statement describes the cause of climate change, and effect if the statement describes the effect of climate change in the given situations. Are you ready? Let us start. Number 1. Affects turtle nesting sites. Is it cause or effect? Very good. The answer is effect. Next, number 2. Changing migration patterns of some species of birds. Is it cause or effect? The answer is effect. Good thinking, learners. Number 3. Rising sea levels. Is it cause or effect? Exactly right, learners. The answer is effect. Number 4. Burning of fossil fuels. Is it cause or effect? Wonderful, learners. The answer is cause. Last but not the least, too much carbon emission. Is it cause or effect? Good remembering. The answer is cause. Wow, you're really working hard today, learners. Let us now wrap up today's lesson. Climate change is a result of global warming. It is considered as a long-term shift that happens in the Earth's atmosphere. It is significant long-term changes in the global climate. We also talk about signs of global climate change. These are higher temperatures, changing rain, snow patterns, drought, warmer ocean, rising sea level, wilder weather, shrinking sea ice, and melting glaciers. Okay, I hope that you learned something substantial from today's lesson. Time flies real fast. Just keep on tuning to our radio station DZTZ Radio Filipino Tarlac and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. In this time of pandemic, you stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learned a lot today. I am Teacher John, your Science Grade 9 Anchor teacher for today. I would like to share this quotation. Life is not about who's real to your face, it's about who's real behind your back. God bless everyone. Have a nice day.
Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas. Saan mang bahagi ng mundo. Anumang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Masayang inabangan ng mga residente ng Paniki ang ginanap na Grand Parade ng iba't ibang mga establishmento sa bayan. Nagtanghal sa nasabing parada ang iba't ibang drum and lyre ng mga eskwelahan sa bayan. Kabilang sa parada ay ang 5 bagong kinoronahan sa naganap na Miss Paniki 2023 kamakailan. Ang ginanap na Grand Parade ay parte ng selebrasyon ng kapistahan ng bayan. Samantala, libo-libong tao ang naitalang dumalo sa naganap na Musikahan 2023. Kabilang sa mga bandang nagpakitang gilas ay ang mga bandang 5 Outlaws Band, The Lucy Band, 10 Band, Si Kami Band at Drop Tension. Sentro ng nasabing musikahan ang pagtanghal ni Nick Makino at ang bandang Kamikaze, kung saan parehas na tumugtog ang mga ito ng kani-kanilang mga sumikat na kanta. Ang Musikahan 2023 ay kasama sa isang linggong selebrasyon ng kapistahan ng bayan ng Paniki. Pinasalamatan naman ni Paniki Mayor Max Rojas at Vice Mayor Aide Ben Rojas ang lahat ng sumuporta sa selebrasyon ng kanilang kapistahan. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Nagbigay saya at tawa si Long Mejia, Bayani ag Bayani, Tong It's Duo, Aye Alpacador, Tammy Brown at Whitney Tyson sa ginanap na comedy night kamakailan sa bayan ng Paniki. Ito ay parte na isang linggong selebrasyon ng munisipalidad para sa kanilang fiesta. All out ang saya ng mga residente nang nagsimula ng magbigay saya ang mga personalidad. Game na game ring nakilahok ang mga tao para sa mga pakulo ng mga ito. Sa mensahe ni Vice Mayor Aide Ben Rojas, pinasalamatan nito ang lahat ng mga dumalo sa nasabing aktibidad. Gayon din ang walang sawang suporta ng mga tao para sa kapistahan ng bayan. Dumalo sa comedy night si Paniki Mayor Max Rojas, mga barangay captains at iba pang mga individual. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Inorganisa kamakailan ng DILG Tarlac ang kanilang pangalawang Tarlac Aralin para sa taong 2023 na nakasentro sa effective public speaking. Nagsilbing panauhing pandangal sa nasabing aktibidad si Maria Bernadette M. Castro, technical staff mula sa Office of the Regional Director, kung saan ibinahagi nito kung paano madidevelop ng isang individual ang kanyang communication skills at ang kanyang confidence sa pagsasalita. Ipinaliwanag din ito ang kahalagahan ng public speaking sa trabaho. Ang Tarlac Aralin ay parte ng DILG Tarlac SICAD flagship program na may layuning magbigay kaalaman at ma-enhance ang mga skills at knowledge ng personnel ng organisasyon. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Bianca Marie M. Dugay,
your anchor teacher today for Mathematics Grade 9, streaming live from Concepcion, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. And heads up class, when you hear a sound being played, that means you're asked to solve or answer a certain question. You can type your answer on the comment box of our FB Live. Are we clear? That is great. I'm seeing a lot of comments now on the comment section of the Facebook Live stating their section and their school, and I think that is great. In today's lesson, we will be discussing about applying triangle similarity theorems. And you are expected to recall similarity theorems of triangles, determine the similarity theorems of triangles, and apply theorems to show that given triangles are similar by solving problems. Before we dive in for today's lesson, let us have a quick recap of what was discussed last week about proving condition for similarity of triangles discussed by Ma'am Ana Rose L. Kizan. Let us have a short activity to refresh our minds about the theorems from the previous topic, which will also be used for today's lesson. I will show a figure, and you must determine the triangle similarity theorem. Again, I will show a figure, and you must determine the triangle similarity theorem. First one, we have the triangle BTS and triangle EXO. In triangle BTS, angle B has 2 arcs, while angle T has 1 arc. Also, in triangle EXO, angle E has 2 arcs, while angle X has 1 arc. What do you think this figure shows? Again, what do you think this figure shows? Excellent! It is the AA similarity theorem or angle-angle similarity theorem. Next figure, we have triangle PQR and triangle STU. Again, we have triangle PQR and triangle STU. Based on the markings given, what is the similarity theorem thus the figure shows? Again, what is the similarity theorem thus the figure shows? Very good. The SAS similarity theorem or side angle side similarity theorem. Another figures given are triangle FLY and triangle ANT. Again, based on the markings, what similarity theorem it shows? Again, what similarity theorem these figures shows? Correct! It is the SSS similarity theorem or side-side-side similarity theorem. The next is triangle LMN with angle LMN as the right angle and segment LN as the hypotenuse and segment MP is the altitude to the hypotenuse of LMN. What is the theorem shown in the figure? Again, what is the theorem shown in the figure? That is right. The right triangle similarity theorem or the RTST. You are doing a great job, dear students. Another lesson discussed last week are the special right triangle theorems. The 45-45-90 right triangle theorem and 30-60-90 degree right triangle theorem. At the end of this lesson, we'll be able to apply this theorem through problem solving. Are you now ready? That is great! Now, what we have here is the triangle ACB and triangle ECD.
The markings given are an arc on angle A and angle E, which shows congruency. We can say that angle E is congruent to angle A. Let us now answer the following questions based on the given figure. Are the triangles similar? If yes, what theorem is the reason? And if yes, write the similarity statement. Again, let us answer the following questions based on the given figure. Are the triangles similar? If yes, what theorem is the reason? If yes, write the similarity statement. I will give you 10 seconds to observe the figure and internalize the question. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time is up! Now, let us answer the first question. Are the triangles similar? Correct! The triangles are similar. If yes, what theorem is the reason? Very good! By AA similarity theorem, since angle ACB is congruent to angle ECD by vertical angle theorem. Therefore, triangle ACB is similar to triangle ECD because the two angles of one triangle are congruent to the corresponding angles of another triangle. And for the next example, we have triangle ABC and triangle XYZ. Again, for the next example, we have triangle ABC and triangle XYZ. Let us determine if the triangles are similar. In the figure, what are the two congruent angles? Again, in the figures, what are the two congruent angles? Very good! Angle C and angle Z are congruent because they both measures 63 degrees. Again, angle C and angle Z are congruent because they both measures 63 degrees. Segment YZ corresponds segment BC. The value of YZ is 15 and BC is equal to 10. So we have 15 is to 10. Lowest term is 3 over 2. Also, segment XZ corresponds segment AC. The value of XZ is 36 and BC is equal to 24. So we have 36 is to 24 and the lowest term is 3 over 2. This means that two pairs of corresponding sides are proportional. Since angle C and angle Z are both included angles, therefore, triangle ABC is similar to triangle XYZ. Again, triangle ABC is similar to triangle XYZ. And what do you think is the similarity theorem behind this? Again, what do you think is the similarity theorem behind this? Exactly, the side-angle-side similarity theorem. Next figure, we have triangle DEF is similar to triangle GHI. Again, we have the figure triangle DEF is similar to triangle GHI. What theorem is the reason? Again, what theorem is the reason? Correct! SSS similarity theorem or the side-side-side similarity theorem. In the given figure, you are asked to solve for the value of y and show how the two triangles similar. Let me ask you first about the corresponding sides between the two triangles. What is the corresponding side of segment DE? Again, what is the corresponding side of segment DE?
That is right. It is the segment AB. How about segment EF? Very good. We have segment BC. And the last segment, DF. Exactly. We have segment AC. Since the two triangles are similar, then the sides are proportional. So y is to 6 is equal to 4 is to 8. Solving equation of proportion, cross multiply. So we have y times 8 is equal to y8 and 4 times 6 is equal to 24. The equation now is 8y is equal to 24. To get the value of y, we have to isolate it by dividing both sides by 8. 24 divided by 8 is equal to 3. Therefore, y is equal to 3. Again, y is equal to 3. Let us check if the value of y, which is 3, is correct. We have to substitute the variable y with 3 to the original equation. Then, cross multiply. 8 times 3 is 24, and 6 times 4 is 24. So the value obtained is correct. Another problem of side-side-side similarity theorem, we have three given triangles. Triangle RPQ, triangle ITS, and triangle FUN. In the given triangles, the measurement of all sides are given. Now, which of the following triangles are similar by SSS similarity theorem? Again, the measurement of all sides are given. Now, which of the following triangles are similar by SSS similarity theorem? Let us first identify the corresponding sides. To do so, we have to identify each side of the triangle of which is the longest, middle, and shortest side. Now, I'll be giving you 10 seconds to identify the longest side of each of the given triangle. Your timer starts now. Time's up! That is right! Segment RQ in the triangle RPQ, segment IS in triangle ITS, and segment FN in triangle FUN corresponds each other are the longest sides of each triangles. How about the middle length of each side of the triangle? Another 10 seconds starts now. Time's up. Very good. So we have segment PQ in triangle RPQ, segment TS in triangle ITS, and segment UN in triangle FUN. And of course, for the shortest side of each triangle, we have segment RP and side RPQ, segment IT in triangle ITS, and segment FU in triangle FUN. To identify which of these three given triangles are similar, we have to have two pairs of corresponding sides which are proportional. Again, in order for us to identify which of these three given triangles are similar, we have to have two pairs of corresponding sides which are proportional. Let us try triangle RPQ and triangle ITS. Let us have segment RQ over segment IS, which is equal to 8 over 9, and segment RP over segment IT, which is equal to 4 over 3. Cross multiply to check if they are proportional. 8 times 3 is equal to 24, and 9 times 4 is equal to 36. Since 24 is not equal to 36, and the two corresponding sides are not proportional, therefore, triangle RPQ
and triangle ITS are not similar. Again, triangle RPQ and triangle ITS are not similar. Let us try triangle RPQ and triangle FUN. Let's have segment RP is to segment FU, which is equal to 4:2, and segment PQ is to UN, which is equal to 6:3. Cross multiply the two corresponding sides. 4 times 3 is equal to 12, and 6 times 2 is equal to 12. 12 is equal to 12. The two corresponding sides are proportional. Therefore, triangle RPQ is similar to triangle FUN. Again, triangle RPQ is similar to triangle FUN. Another solution for the two corresponding sides in triangle RPQ and triangle ITS, the two triangles are similar, having 2/1 as their common ratio. Let us now proceed to the next figure. What is the similarity theorem of the figure? Very good. So we have here a problem about right triangle similarity theorem, or RTST. In right triangle, JKL, angle K is a right angle, and KM is the altitude of the hypotenuse of triangle JKL. We are asked to find for the value of x, or the length of the altitude to the hypotenuse. First is we have to separate the two triangles. We now have triangle JKM and triangle KLM. Angle M as the right angle of the two triangles. JM corresponds KM, which is 6:x, and MK corresponds ML, which is x:4. By cross multiplication, what would be the equation? Again, by cross multiplication, what would be the equation? Very good. We now have 36 is equal to x squared, because 9 times 4 is equal to 36, and x times x is equal to x squared. Applying the law of radicals, we have to get the square root of 36, which is equal to 6, and the square root of x squared, and the answer is x is equal to 6. To check if the answer is correct, just go back to the original equation and substitute x with 6. 9/6 is equal to 3/2, and 6/4 is equal to 3/2. The triangle JKM and triangle KLM are similar, having 3/2 as their common ratio. Another example for right triangle similarity theorem. In the given figure, we are asked to solve for the value of x. The proportion would be x/45 is equal to 45/15. If we apply cross multiplication in the proportion, what would be the equation? Again, if we apply cross multiplication in the proportion, what would be the equation? Excellent! The equation would be 15x is equal to 2025. For x times 15 is equal to 15x, and 45 times 45 is equal to 2025. Then, divide both sides by 15. Cancel out 15 on the left side of the equation. 2025 divide 15 is equal to 135. Therefore, x is equal to 135. To check if the answer is correct, just go back to the original equation and substitute x with 135. 135/45 is equal to 3/1, and 45/15 is equal to 3/1. The two pair of corresponding sides have common ratio. Therefore, the value of x, which is 135, is correct.
Now, let us proceed with the special right triangle theorems. The 30, 60, 90 right triangle theorem and 45, 45, 90 right triangle theorem. In the first figure, the problem is about 30, 60, 90 degree right triangle theorem. Observe the following given measurements. What kind of triangle is this? Again, what kind of triangle is this? That is right. We have here an equilateral triangle, and we are asked to find for its height whose side measures 20 cm long. Given is S, or the shorter side, which is 10 cm long, and H, or hypotenuse, which is equal to 20 cm long. Let L be the height, or the longer side, and the formula for L is equal to square root of 3 times S. Substitute the given measurements, so L is equal to square root of 3 times 10 centimeters. Therefore, the height of the longer side is 10 square root of 3 centimeters. Next figure, the length of side of square is 10 centimeters. Find the length of its diagonal. Since each diagonal of square divides the square into two congruent isosceles right triangles, it is but natural to apply the 45, 45, 90 right triangle theorem. Since we are looking for the diagonal or the height of the 45, 45, 90 right triangle, what is the formula to be used? Again, what formula is to be used? Correct. D, which is diagonal or the hypotenuse of right triangle, is equal to the square root of 2 times L, or the longer side. Substitute the given value of longer leg, which is 10. Then, what is the length of the diagonal? Very good, dear students. Diagonal is equal to 10 square root of 2 centimeters. Now, let us have a quick recap of the similarity theorem, which help us to apply these theorems in the problem solving. First, we have AA similarity theorem. If two angles of one triangle are congruent to the corresponding angles of another triangle, then the triangles are similar. Next is SAS similarity theorem. States that if in two triangles, two pairs of corresponding sides are proportional and the included angles are congruent, then the triangles are similar. Another is SSS similarity theorem. In this theorem, the triangles are similar if the three sets of corresponding sides of two triangles are in proportion. We also have right triangle similarity theorem, which states that if the altitude is drawn to the hypotenuse of a right triangle, then the two triangles form similar to the original angle and to each other. We also discuss about special right triangle, which are 45-45 right triangle theorem, which the hypotenuse is square root times as long as each leg, and each leg is square root over 2 times the hypotenuse. And the other special right triangle theorem is the 30, 60, 90, when the short leg is an half of the hypotenuse or square root of 2 over 2 times the longer leg. The longer leg is square root of 3 times the shorter leg, and the hypotenuse is twice the shorter leg. So, we were able to apply our understanding about solving problems of triangle similarity theorems. Let us put that understanding to the test by answering the given learning activity sheet for week 8. What's the reason? Just answer the following question based from the figures, and test 2 must solve accurately. With the given information, determine the answers in each item. Well, that is for now. I hope you learn a lot today, and you will have more of this in the next meeting. I am Bianca Marie M. Dugay, your mathematics anchor teacher for grade 9. May you always have the joy of learning at home. Until next time, keep safe and God bless us all.
Bahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas. Saan mang bahagi ng mundo. Anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo. Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online. Sa buong mundo. Sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ilang daang mga residente ng Paniki ang natulungan ng isinagawang medical at dental mission sa bayan. Ang isinagawang medical at dental mission ay naisakatuparan dahil sa pakikipagtulungan ni Paniki Mayor Max Rojas sa CPF o Charion Pokfan Foods Philippines Corporation na siyang nag-organisa ng aktibidad. Sa mensahe ni Paniki Mayor Max Rojas, binanggit nito ang malaking tulong na ibinigay ng nasabing korporasyon sa bayan noong kasagsagan ng pandemya. Alam nyo, itong CPF Corporation, napakalaking tulong na kanilang ibinigay, lalong-lalo na sa nung dumating yung panahon ng pandemic, COVID. Alam nyo, almost 60,000 heads, live chicken, ang binigay nila sa atin na ipinamahagi ko naman sa buong bayan ng Paniki. Kaya tapos, nung nagkaroon ng maraming trabaho, ang dami rin nilang kinuwang mga trabador sa employee sa kanilang kumpanya. Kaya lubos-lubos ang aking pasasalamat. Kabilang sa mga serbisyong medikal na naihatid sa bayan ay ang mga wheelchairs, reading glasses at tooth extraction. Ayon sa Assistant Vice President Plant Manager ng CPF, layunin ng kanilang kumpanya na matulungan ng mga tao bilang parte ng kanilang goals. In line of we are the investor here, no? Our company is located here in Tarlac, so we just want to give the good thing to the people here, the one who locate here in this area, as much as we can do, no? And we will keep to continue to give the good thing to the people, no? That is our core values of our company. No, we commit, we will continue, sir. Dagdag pa nito, hindi ito ang huling pagkakataon na magkakaroon ng ganitong aktibidad sa munisipalidad ng Paniki, katuwang ang korporasyon. For the medical mission, it may be just the first time, but for sure we will have the second, the third, no, and other activities for the municipality of Paniki. Ayon naman sa kanilang AVP HR Manager, kung trabaho ang pag-uusapan, marami pa ang kanilang plano para sa mga residente ng Paniki. Now our staff or worker, most of them in Girona and Paniki also. Because if we investment, we have the factory, we must to recruit the staff from the close with factory first. For example, we recruit in Paniki. I request my team. You must recruit our staff from Paniki area first, after that Girona area also. Ang naganap na dental at medical mission ay nakapagbigay ng serbisyo sa napakaraming residente ng Paniki. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino.
Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ginoong Roland Galamay, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 na inyong naririnig at napapanood ng live mula sa Herona Tarlac. Mga kapantas, muli na naman tayong magsasama-sama para sa isang makabuluhang talakayan. Sa panibagong araw na ito, tandaan ng 3 S. Saglit, subalit, at sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan. Na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Mga kapantas, kung kayo ay mayroong mga komento o katanungan, maaari kayong mag-text sa numerong 0977-1341-766 o di kaya mag-chat sa ating Facebook Live chat box at sisikapin natin itong sasagutin. Tinalakay natin noong nakaraan ang Rama at Sita mula sa epikong Ramayana. Nakilala natin ang mga bayani ng epiko na sina Rama, Sita at Lakshmanan. Kung inyong matatandaan, ipinamalas ni Rama ang kanyang kagitingan sa pagkikipaglaban kay Ravana. Samantala, ipinakita naman ni Sita at Lakshmanan ang hindi matitibag na katapatan. Tinalakay rin natin ang ukol sa diskriminasyon. Muli, ang diskriminasyon ay patungkol sa kasarian na naipapangkat sa sexism at gender stereotyping. Samantala, ang pagmamaliit at pagmamaltrato dahil sa pinagmulang lahi ng isang tao ay tinatawag na rasismo o racism. Kaugnay ng mga bayani at diskriminasyon, nais kong ipakilala sa inyo ang ilang Asyanong kabataan na nagpamalas ng kabayanihan laban sa mga nabanggit kong diskriminasyon. Halika, kilalanin natin ang kanilang mga katangian. Ang layunin ng araling ating tatalakayin ngayon na ibinatay sa Most Essential Learning Competencies na nabibigyang katangian ang isa sa mga itinuturing na bayani ng alinmang bansa sa kanlurang Asya. Ipinapakilala ko sa inyo si Malala Yousafzai ng Pakistan. May diskriminasyon ang kanyang bansa laban sa mga kababaihan. Ilan sa kanila ang hindi nakapag-aral dahil minamaliit ang mga babae. Naging aktibo siya sa pagtaguyod sa karapatan na makapag-aral ang mga babae sa kanyang bansa. Humantong pa nga ito sa pagbabanta sa kanyang buhay. Ngunit nagpatuloy siya sa kanyang advokasya. Dahil sa kanyang kabayanihan, sa edad na 17 taong gulang, siya ang pinakabatang nakatanggap ng Nobel Peace Prize, isang premyadong karangalan. Ito naman si Nushir Yassin. Mas kilala ninyo siya sa vlog na Nas Daily. Isa siyang Arab na ipinanganak sa bansang Israel. Dahil dito, nakaranas siya ng rasismo. Kung tutuusin, naging inspirasyon pa nga ito para maglakbay sa iba't ibang bansa upang ipakilala sa kanyang mga video ang iba't ibang kultura ng mundo. Nakatulong ang kanyang mga vlog para maintindihan ng marami na posible ang pagkakaunawaan, magkakaiba man ang lahing pinagmulan. Parehong naging boses sina Malala at Nas ng pagbabago. Nakapagbigay sila ng malaking ambag sa kanilang lipunan, kahit sa simpleng paraan lamang. Ikaw rin ay kakayaning maging bayani sa simpleng mabuting ambag sa lipunang kinagagalawan. Basahin natin ang ukol sa ilan pang bayaning kabataan ng Asya sa gawain 5.11 sa pahina 32
hanggang 34 ng inyong compendium. Bilang bahagi mo, isulat mo naman kung anong katulad ng mga gawain ang maaari mong mayambag sa iyong sariling pamayanan sa pamamagitan ng simpleng pamamaraan. Sa isang epiko naman kaya, ano-ano ang katangian ng isang bayani? Isa-isahin natin ang mga bayani ng epiko ay mga ulit ko, ating isa-isahin ang mga bayani ng epiko. Una, ang maharlika at pinuno. Ang bayani ng isang epiko ay kadalasang tugong bughaw. Siya malamang ay nagmula sa angkan ng mga harit prinsipe o di kaya'y anak ng isang pinuno ng kaharian o tribo. Maaari ring pinagsumikapan niya sa buong epiko na magkaroon ng mataas na katungkulan kaakibat ng tiwala ng kanyang mga tao sa kanyang pamumuno. Ikalawa, buong tapang ng nakikipagsapalaran. Walang buhay ang isang epiko kung ang bayani nito ay hindi makikipagsapalaran. Ayon sa www.dictionary.ph, ang pakikipagsapalaran ay isang kakaiba at nakasisiya, karaniwang mapanganib na karanasan o gawain. Kailangan makipagsapalaran ng bayani ng buong tapang. Ikatlo, may disiplina ng isang mandirigma. Bahagi ng pakikipagsapalaran ito ay ang pakikidigma ng bayani sa ibang kaharian o tribo o sa ibang masasamang kapangyarihan. Ang bayani ng epiko ay dapat lang na maging mahusay na mandirigma na kayang makipagbuno ng katawan o makipaglaban gamit ng sandata. Upang makamit ang pagiging mandirigma, kailangan ng bayani ng ibayong disiplina. Ika-4, may nakabibilib na hiwaga. Ang kakayahan ng isang bayani ng epiko ay palaging kakaiba, kagilagilalas at makapangyarihan. Gayon din, ang mga makakalaban ng bayani ng epiko ay mga nakatatakot na halimaw at mahiwagang mga nilalang. Kaya nga, dapat magkaroon ng pananalig ang isang bayani sa mga pinagmumulan ng kanyang lakas at kapangyarihan upang hindi siya magapi ng mga kaaway. Ikalima, may ipinaglalabang pag-ibig at minamahal. Ang bayani ng epiko ay karaniwang may inspirasyong bumihag sa kanyang puso o di kaya ay mahal sa buhay na dapat ipagtanggol. Sa pag-ibig, humuhugot din ng lakas ang isang bayani ng epiko upang mapagtagumpayan ang kanyang mga pagsubok. May 3 pang bayani akong ipapakilala sa inyo at sila ay mula sa epikong Ibalon ng Bicol. Sila ay sina Baltog, Hanjong at Bantong. Inuulit ko, Baltog, Hanjong at Bantong. Halika, kilalanin natin ang kanilang kabayanihan. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang pagkukwento ng buod ng Ibalon. Ang unang bahagi ay ukol sa ang kagilagilalas sa haring si Baltog. Si Baltog, isang malakas na mandirigma, ay naglakbay patungo sa masaganang lupain ng rehiyon ng Bicol. Napamahal sa kanya ang Bicol dahil sa maganda nitong tanawin. Lumipas ang mga taon at siya ay piniling maging hari ng Ibalondia. Siya ay napamahal sa mga tao roon dahil siya'y maunawain, matapang at makatarungan. Sa gitna ng kasaganaan ay nambulabog ang isang dambuhalang baboy ramo na tinatawag na tandayag na pumuksa sa ani ng mamamayan at puminsala ng mga tahanan at buhay. Si Baltog bilang pinuno
ay hindi nagdalawang isip na nanguna at lumaban at siyang pumatay sa tandayag. Nagbalik na muli sa Ibalondia ang katahimikan. Itinatag ni Baltog ang isang masaganang kaharian ng Ibalon. Nang tumanda si Baltog, sumipot naman sa Ibalondia ang mga mababangis at higanteng mga halimaw. Ngunit, ang pinaka nakapangingilabot sa mga ito ay ang babaeng kalahating ahas. Yan, puputulin ko muna ang ating nakasasabit na kwento para sa isang maikling tanungan at sagutan. Kumuha ng papel at panulat upang sagutin ang katanungan. Handa na ba kayo mga kapantas? Kung handa na, narito na ang aking tanong. Paano pinatunayan ni Baltog na karapat-dapat siyang maging pinuno o hari ng Ibalon? Uulitin ko. Paano pinatunayan ni Baltog na karapat-dapat siyang maging pinuno o hari ng Ibalon? Okay. Ang ikalawang bahagi ay ukol sa si Hanjong at Oryol, pag-ibig at mga halimaw. Dahil sa katandaan ay hindi na makalaban si Haring Baltog. Sa bagong panahong ito, nagpakitang gilas si Hanjong. Pinamunuan ni Hanjong ang mga lalaki ng Ibalon upang kanilang lipulin ang mga dambuhalang buhaya, higanteng mga kalabaw, at lumilipad na mga pating, at iba pang mga halimaw na kumakain ng tao tulad ng mga angungulod. Hindi sumuko ang mga halimaw ng bundok hantik. Nagplano sila kung paano mapapatay si Hanjong. Nanguna rito si Oryol, ang babaeng kalahating ahas. May kakayahan siyang magbagong anyo bilang magandang dalaga at may mapanggayumang tinig. Nahulog sa patibong na ito si Hanjong. Sinubukang patayin ni Oryol si Hanjong, ngunit nakapanlaban ang mandirigma. Gayunman, hindi pa rin makuhang patayin si Hanjong si Oryol. Gayon din, si Oryol ay nagdalawang isip sa pagpatay sa mandirigma. Kapwa sila umibig sa isa't isa. Isang umaga, tuluyang naging tao si Oryol. Hindi inaasahang ang pag-ibig ni Hanjong ang sisira sa sumpang pinataw ng isang mangkukulam sa magandang dalaga. Dahil dating namumuhay kasamang mga halimaw, sinabi ni Oryol kay Hanjong at saka sa mga mandirigma kung paano magagapi ng tuluyan ang mga halimaw ng bundok hantik. Nang nasupil na ang mga halimaw, pinakasalan ni Oryol si Hanjong, ang magiting na nagpalaya sa kanya sa sumpa. Pumalit na hari si Hanjong at ginamit ang kanyang karanasan upang tulungan ang mga Ibalondia na matutong mangisda, magtanim, maghabi, at iba pa. Nagdala si Hanjong ng kapayapaan at kultura sa Ibalon. Ayan mga kapantas, mala beauty and the beast naman pala ang kwento ni na Hanjong at Oryol. No, nagugustuhan nyo ba? Okay? Kung nakinig kayong mabuti, madali na lamang sa inyo na sagutin itong katanungan. Handa na ba kayo? Akin nang babasahin ang tanong. Bakit kaya si Hanjong ang naging dahilan para mapalaya si Oryol sa sumpa? Inuulit ko. Bakit kaya si Hanjong ang naging dahilan para mapalaya si Oryol sa sumpa? Dadako na tayo sa ikatlo at huling bahagi ng Ibalon.
Ito naman ang salaysay ni Bantong, Rabot at ang Unos. Ang kapayapaang inatag ni Hanjong ay muling nabulabog. Tuloy-tuloy ang mga pagbaha at magkakasunod ang pagsabog ng mga bulkan. Sumabay pa sa mga unos ang pagdating ng kilabot na higanteng kalahating taot, kalahating halimaw na si Rabot. Inuulit ko, si Rabot ay higanteng kalahating tao at kalahating halimaw. Nakakatakot, hindi ba? Ngunit hindi nagkulang sa paghahanda si Haring Hanjong at nagsanay na ng mga mahuhusay na mandirigma. Kabilang sa mga ito ay si Bantong, isang binatang naging malapit pang kaibigan ang hari. Inuulit ko, si Bantong, isang binatang naging malapit pang kaibigan ng hari. Hindi matalo-talo ng mga mandirigma si Rabot dahil may kakayahan itong gawing bato ang sino mang makita niya. Halos sumuko na ang lahat. Di nagpatinag si Bantong. Ginamit niya ang angking husay at talino upang maiwasan ang paningin ni Rabot. Isang malakas na pagwasiwas sa mahiwaga niyang espada ang tumapos kay Rabot. Kahit nawalan na ng pag-asa ang Ibalon, hindi sumuko si Bantong para sa kapayapaan. Ang sabi, sa sobrang lakas ng mga pagyanig sa labanan ni Bantong at Rabot, nagpatuloy ang mga unos. Nang matapos ang malagim na sagupaan, namalas na may maliliit na pulo sa dagat sa kalapit ng Ibalon. Ang mga ibang bundok ay lumaban at naging lawa. Natuklasan sa gitna ng mga sirasirang paligid ang isang umuusok na bulkan. Iyan di umano ang kasalukuyan nating bulkang Mayon sa Albay, ang natatanging bakas ng dating mahiwagang Ibalon. Nakabibilib ang hindi pagsuko ni Bantong. Narito ang huling katanungan para sa inyo. Inuulit ko, narito ang huling katanungan ko para sa inyo. Pakinig. Paano nawala ng pag-asa ang mga taga-Ibalon at paano ito ibinalik ni Bantong sa kanila? Inuulit ko. Paano nawalan ng pag-asa ang mga taga-Ibalon at paano ito ibinalik ni Bantong sa kanila? Maaari ninyong i-screenshot mga kapantas, no, ang ating katanungan na makikita natin sa ating screen. Okay? Sino ang paborito ninyo sa mga bayani ng Ibalon? Ang mahusay na pinuno bang si Baltog? Ang magiting na si Hanjong? O ang matalino at porsigidong si Bantong? Hindi ko kayo masisisi kung nais ninyo ang katangian ng tatlo. Nakilala si Baltog na mahusay na pinuno dahil sa pangunguna niya sa sakuna. Patunay naman si Hanjong na ang pag-ibig at kagitingan ay karunungang makatutulong sa iba. Samantala, nagpakita ng katatagan at pag-asa si Bantong sa panahon ng krisis. Inuulit ko, no, ang mga katangian ng tatlo na mga bayani na maaari nating maging modelo, no, sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Nakilala natin si Baltog na mahusay na pinuno dahil sa pamumuno niya sa sakuna. Patunay naman si Hanjong na ang pag-ibig at ang kagitingan ay karunungang makatutulong sa iba. Samantala, nagpakita ng katatagan at pag-asa si Bantong sa panahon ng krisis. Okay. Ngunit, hindi mo naman kailangang pang masangkot sa kapahamakan o makipaglaban sa mga higante at halimaw
para patunayang may bayani sa iyong kalooban. Gaya ni na Malala Yousafzai at Sinas, sapat na ang may layunin ka lagi na tumulong sa tamang paraan sa tuwing kinakailangan. Ikaw ay may katangian ng isang bayani. Subukin nga natin ang inyong natutuhan sa ating talakayan. Ipakita nga ang PowerPoint. Yan. Ano-ano ang mga katangian ni Baltog, Hanjong at Bantong? Inulit ko yung unang tanong. Ano-ano ang mga katangian ni Baltog, Hanjong at Bantong? Ikalawa, sila ba ay maharlika at pinuno? Inulit ko, sila ba ay mga maharlika at pinuno? Ikatlong tanong, buong tapang ba silang nakipagsapalaran? Inuulit ko, mayroon ba buong tapang ba silang nakipagsapalaran? Yan. Maaari nyo rin yan i-screenshot para mamaya ay sasagutan ninyo sa inyong papel or sasagutan papel. Ika-apat, mayroon ba silang disiplina ng isang mandirigma? Inuulit ko, mayroon ba silang disiplina ng isang mandirigma? Ikalima, di kaya'y may nakabibilib silang hiwaga? Ikalima, di kaya'y may nakabibilib silang hiwaga? Ika-anim na tanong, baka naman mayroon silang ipinaglalabang pag-ibig at minamahal. Baka naman mayroon silang ipinaglalabang pag-ibig at minamahal. Ukol dito, sagutin ang pangwakas na gawain sa pahina 54 hanggang 55 ng inyong mahiwagang kompendyum. Inuulit ko, sagutin ang pangwakas na gawain sa pahina 54 hanggang 55 ng inyong mahiwagang kompendyum. Tignan natin yung maaari pa nating mabalikan, no, dito sa ating tinalakay sa oras na ito, no? Uulitin ko muli mga kapantas. Okay? Tatlong bayani ang ating nakilala sa ating tinalakay na epiko, no? Okay? So meron silang iba't ibang mga katangian na maaari nga natin maging modelo, no? Magsilbing modelo sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Andiyan si Baltog, no? Sino ba si Baltog muli? Okay? Siya ang mahusay na pinuno dahil sa pamumuno niya sa sakuna. No? Ikalawa, si Hanjong, na ang pag-ibig at kagitingan ay karunungang makatutulong sa iba. No? At syempre si Bantong, no, na nagpakita ng katatagan at pag-asa sa panahon ng krisis. Yan. Okay? So, diyan na po nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutuhan ng mga aral, no, sa epikong ating tinalakay. Ako si Ginoong Roland D. Galamay, ang inyong guro sa Pilipino ikasyam na baita. Ang sumulat ng script na ito ay si Ginoong Joseph Argel Galang at Ginoong Adonis Baksa. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng lupa. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. Na
96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one, your only one, your only one, one FM. Your only one FM. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Alam nyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa ating lahat. Lalong-lalo na po sa mga taga-subaybay natin sa Project Shine, Aral TarlakHenyo, dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayan po natin napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio. At napapanood din po tayo ngayon via Converge TV Channel 100, Facebook Live
sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa Facebook page ng ating DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host sa hapong ito, Ginoong Ferdinand M. Villanueva, Master Teacher 1 ng Capas National High School. Maswerte po tayo at napakapalad natin sa hapong ito dahil makakadaupang palad po natin ang isa sa mga pinakamahusay na guro sa Araling Panlipunan ng ating dibisyon. Siya ay isang Master Teacher 2 ng San Felipe High School. Isa rin po siyang kasalo enthusiast na katulad ko. Walang iba kundi si Dr. Jomel P. Calderon. Kasama rin po natin sa hapong ito ang napakasipag po at masigasig na AP Coordinator ng Mababanaba National High School. At siya rin po ang kasalukuyang presidente ng DASEL. At isa rin siyang kasalo enthusiast. Pagbati po para kay Ginoong Harold P. Giam. Magandang hapon po, Sir Harold and Sir Jomel. Welcome po sa Project Shine Aral TarlakHenyo sa Division Virtual Project Kasalo sa radyo. Bago po siguro tayo magsimula, ay bibigyan ko po kayo ng pagkakataon na batiin ng ating manunood sa FB Live ng RTV Channel 26 at saka po mga nakikinig sa DCTC Radyo Pilipino 828 AM Radio. Unahin na po siguro natin si Doc Joem. Magandang hapon muli sa inyong lahat. Katatapos lamang po kanina ng pagtalakay sa kasaysayan ng Anaw. Ngayon naman po ay ang kasaysayang lokal ng bayan ng Mungkada, ang akin pong bayan kung saan po ako naninirahan. Muli po, magandang hapon lalong-lalo na sa aking mga kaguro sa San Felipe National High School at ng aking mga estudyante. Thank you po, Sir Joem. Now, it's the turn po of our always energetic na president ng DASEL. Walang idle moment, pagkasama po siya. Walang iba kundi si Ginoong Harold G. Giam. Sir Harold. Yes, Sir Ferds. Good afternoon po sa ating lahat, sa lahat ng mga taga-subaybay ng Project Shine Aral TarlakHenyo. Binabati ko rin po ang aming punong guro sa Mababanaba National High School, si Sir Ray, mga head teachers at sa aking mga kasama sa school. Ayan no, nagbabalik ako dito sa ating kasalo sa radyo. This time, isa naman akong panelist. Okay, ready na ako para sa ating paksa ngayong araw na ito. Yes, Sir, first excited ako. Oo nga, Sir Harold, nakakatuwa. Dati ako ang panel mo. Ikaw ang segment host. Baliktad naman ang role natin ngayong hapon na to. Ikaw naman ang panel. Nakakatuwa. So, yun po ang makakasama po natin ngayong hapon, ang ating mga panelists na si Doc Joem at saka po si Sir Harold. Sa hapon pong ito, pag-uusapan po natin sa ating kasalo sa radyo, ang kasaysayan ng Mungkada. So kanina po, tapos na po tayo sa bayan ng Paniki, tapos na rin po tayo sa bayan ng Anaw. Ngayon po naman ay pag-aaralan po natin, kahit paano siguro sa munti nating oras, ay magkakaroon tayo ng mga additional na kaalaman tungkol sa bayan ng Mungkada. So bilang panimula sa ating talakayan, paano ba nagsimula kaya o nabuo ang bayan ng Mungkada? Paano kaya o saan ito nanggaling ang kanyang pangalan, no? So, tawagin po natin siguro ang mismong nakatira sa bayan ng Mungkada na panelist natin. Walang iba kundi si Doc Joem para bigyan niya tayo ng mga impormasyon tungkol sa paano nagsimula o nabuo ang bayan ng Mungkada at saan nanggaling ang pangalan nito. So, Doc Joem? Ang mga orihinal na naninirahan sa lugar ay mga Pangasinense na sinundan ng mga Ilocano na mga migrante mula sa rehiyon ng Ilocos. So kung makikita ninyo, may pagkakatulad dun sa mga unang nanirahan sa Anaw na nabanggit kanina sa naunang segment. Nilinis nila ang mga lupa at nagtanim ng tiyak na uri ng tabako na kilala bilang moscada. Ang pangalan ng lugar ay orihinal na nagmula sa pananim na ito na lumaki at kalaunan ay pinago muli bilang Mungkada, bilang parangal sa isang maharlika sa Espanya. Ang Mungkada ay una ding nakilala sa tawag na kaarusipan dahil sa maraming punong arusip na nadatnan ng mga unang mamamayan sa lugar na ito. Dahil sa mababa ang lugar at bumabaha tuwing tag-ulan, ang mga tao ay napilitang lumikas sa mas mataas na lugar na kalaunay tinawag na Kapawayan.
Actually, yung Kapawayan ngayon sa kasalukuyang panahon ay isa sa mga barangay ng Mungkada, Sir Ferdy. Dahil sa maraming mga mamamayan nito ay mula sa bayan ng Paway sa lalawigan ng Hilagang Ilocos. Ang baryong ito ay naging poblasyon at tinawag na San Ramon bilang parangal sa kanilang patron na si San Ramon, bago ito naitatag bilang isang nagsasariling bayan. Actually, Sir Ferdy, hanggang ngayon, San Ramon pa din ang aming patron saint. Naging ganap na bayan ang San Ramon noong Hulyo 1875 na ngayon ay tinatawag ng Mungkada. Noong unang bahagi ng ika-19 na taon, isang revolusyonaryong bayani na si Don Silvino Lopez at ang asawa niyang si Magdalena Espejo Lopez ang naging pangunahing tagapaglipat ng kaunlaran at pagunlad sa bagong munisipyo, kasama ang pamilyang Morales, Ubilio, Jain, Atencio, Marsan, Gamundoy, Caparas at Santo Domingo. Ang pamayanan ng mga Chino na pinamunuan o pinangungunahan ng mga pamilyang Lao at Ko ay malaki rin ang naiambag sa kaunlaran ng ekonomiya at kapakanan ng pamayanan sa mga sumunod na taon. So ilan lamang ito, Sir Ferdy, sa mga talang pangkasaysayan patungkol sa Mungkada. Oo nga po, sir. No? So nagdaan pala sa iba't ibang mga pangalan ang Mungkada bago siya matawag na Mungkada. At isang pangalan diyan, may lugar po kayo na Kapayawan, no sir? Kapawayan. Kapawayan. Kaya siguro po marami ding mga Ilocano speaking people in Mungkada since many of the residents they came from Paway. Nakarating na po ako ng Paway, Sir Jomel, no? Kaya sa Ilocos. So, nakakatuwa naman. Hindi ako nakapunta dun, sir. Hindi ka pa nakapunta, sir? Opo, kasama namin si Sir Lambert, no? Di ba, Sir Harold? Nagpunta na rin ako. Oo, very good. So, naalala pa ni Sir Harold. So, at least nabigyan po natin ng konting impormasyon kung paano nagsimula ang bayan ng Mungkada. So, ganun po pala nagsimula ang bayan ng Mungkada, pero sigurado ang Mungkada ay hindi magiging Mungkada sa kasalukuyan nating panahon kung hindi ito nagkaroon ng mahuhusay na mga pinuno, no? Sino-sino po kaya ang mga naging mga pinuno ng bayang ito noong pang panahon ng mga Kastila? So, bibigyan tayo ng linaw tungkol dyan ng ating panel na si Ginoong Giam. Okay, so maraming salamat, Sir Ferds. Dahil nabanggit na ni Sir Jomel kanina yung kung paano ba nabuo nagsimula ang kasaysayan ng Mungkada, ngayon ay balikan natin kung sino ba yung mga kilalang mga pinuno o naging pinuno ng Mungkada. So ilan sa mga naging Teniente del Barrio ay si Don Antonio Longa, napili bilang Teniente del Barrio at naging kauna-unahang puno ng barangay na nanunungkulan noong taong 1862. Gayun din si Don Juan Sagun noong 1863. Sumunod dito ay si Don Alejandro Lapada ng taong 1864. At kasunod dito ay tatlong beses o matagal na panahon na nanungkulan si Don Sinforoso Marquez taong 1865, 1871 to 1875. At gayon din si Don Victoriano Avillanosa taong 1866 at si Don Candido Valenton taong 1867 hanggang 1868 at si Don Mariano Marquez taong 1869 hanggang 1871. At alam nyo ba noong Hulyo 1875 kung saan naging ganap na bayan ang San Ramon na nabanggit kanina ni Sir Jomel na ngayon ay Mungkada. Ito naman ang mga namuno o naging pinuno nila. Si Don Sinforoso Marquez noong 1875 hanggang 1877, si Don Fructuoso Tolentino 1877 hanggang 1879, si Don Julian Baldonado noong 1879 hanggang 1881, Don Cosme Mijares 1881 hanggang 1883, si Don Bernardino Avillanosa 1883 hanggang 1885, Don Eulogio Balbas 1885 hanggang 1887, at sumunod dito 1887 to 1890. So ito yata yung binabagay kanina Sir Gino, di ba? Sir Jomel and Sir Birds. Opo. Yes. Don Balbas. Yes, kamag-anak niya. Don Felipe Navarro 1891 hanggang 1893.
Don Anastasio Cuchapin, 1893 hanggang 1894, at si Don Marcelino Maravilla, 1894 hanggang 1898. So yun, Sir Perds, no, ang mga naging kilalang mga pinuno sa bayan ng Moncada. Pero later, mababanggit natin kung sino yung mga leaders natin na mga leaders ng Moncada. Sir Perds? Wow, Sir Harold, ang haba na rin po pala ng listahan bago ng mga pinuno noong panahon pa lang ng mga Kastila sa bayan ng Moncada. Sir Jomel, di ba ang mga pamilyang parang narirelate ko pa rin yung mga apelidong pamilya ng mga Kutsapin sa Moncada, di ba? Actually, yung mga nabanggit ni Sir Harold, clan sila doon. Opo. Buhay pa yung mga clan nila dyan, Sir Jomel, yung mga Balbas. Yung nabanggit niya actually na Maravilla, I believe kamag-anak yan ng lola ko. Because may kamag-anak na pa lang naging pinuno, Sir Jomel. May kamag-anak pa kayong mga naging pinuno na pala ng bayan ninyo. So maraming pong salamat, Sir Harold. Ano naman po ang mga umulad kaya na sa bayan ng Moncada mula pa nang ito ay maging ganap na bayan? At ano-ano po kaya yung mga makasaysayang kaganapang naganap sa bayan ng Moncada nung panahon ng mga mananakop na Kastila? Sir Ferdy, ang ilan sa mga nauugnay sa nabanggit mo tungkol sa makasaysayang kaganapan sa bayan ng Moncada ay ang mga sumusunod. Halimbawa, yung unang simbahang Katoliko sa Moncada ay pinasinayaan noong Oktubre 17, 1882. Ang kauna-unahang pura paroko ay si Padre Silvestre Fernandez. Ang unang tren ng Manila North Railroad Company o yung Manila Dagupan Railroad Company patungong Hilaga ay dumaan sa Moncada noong Hulyo 26, 1896, kung saan sinasabing nakitang sakay nito ang nooy Gobernador General ng Pilipinas na si Don Fernando Primo de Rivera. I believe si Don Fernando Primo de Rivera ang Governor General ng Pilipinas noong panahon na parang nililitis si Jose Rizal. Unang itinaas ang watawat ng mga manghihimagsik sa plaza ng Moncada noong Hulyo 22, 1898 sa utos ni Don Gavino Calma bilang tanda ng kanilang pakikisa at pakikilahok sa paghihimagsik ng pamahalaang revolusyonaryo. Sa panahon ding ito, pansamantalang humimpil si General Francisco Macabulos at ang kanyang mga tauhan nang sila ay magtungo sa Dagupan, Pangasinan. Wow naman. Makasaysayan din palang may tuturing Sir Jomel ang Moncada. Tingnan nyo nga, at humimpil pa dyan si General Francisco Macabulos. Kung sikat si Rizal ay humimpil sa lungsod ng Tarlac, si Francisco Macabulos po pala ay dumaan o humimpil din sa inyo bago sila pumunta ng Dagupan, no, Sir Jomel? Yes, Sir Ferdy. Actually, mayroon pa akong nabasa noon tungkol sa lokal na kasaysayan ng Moncada na mayroon ding pagkakataon na si MacArthur ay tumigil sa Moncada nung siya ay nagtungo sa norte. So karagdagang kaalaman din yan, lalo na sa mga Moncadenian, mga kabataan Moncadenian. Para at least magkaroon sila ng pagtatangi din, no, sa kasaysayan ng kanilang bayan, ng aming bayan, ang bayan ng Moncada. Para may pagmalaki din nila na taga Moncada sila. So maraming pong salamat, Sir Jomel. Napakarami din po palang makasaysayang kaganapan na nangyari sa bayan ng Moncada sa panahon ng mga Espanyol. Ngayon naman, kamustahin po natin ang bayan ng Moncada sa panahon naman ng mga Amerikano, Sir Harold. Ano naman po kaya ang maibibigay nating impormasyon sa ating mga tagapakinig sa kalagayan ng Moncada at ano mga nangyari noong panahon naman ng mga Amerikano? Okay. Yes, sir. First, so thank you, no. Napansin ko, no, na nabanggit natin kanina yung mga iba't ibang mga naging pinuno. So ngayon naman ay sa panahon dito sa Amerikano. So noong May 31, 1901, naganap ang unang halalan sa Moncada
sa pamumuno ni Kapitan Wills O. Clark, isang Amerikanong opisyal ng military. So dito ang mga sumusunod na namuno sa bayan ng Moncada sa ilalim ng pamahalang sibil ng Estados Unidos. So nabanggit ko nga kanina yung iba't ibang mga pinuno. So dito naman ay sa ilalim ng Estados Unidos. So unahin natin dito si Don Marcelino Maravilla noong 1901 to 1903. Si Don Silvino Isla taong 1904 hanggang 1907. Sumunod sa kanya ay si Don Santiago Almosin taong 1908 hanggang 1910. Sinundan ni Don Sinforoso T. Polido noong 1911. At noong 1911 hanggang 1916 ay si Don Lucio Bising. At sa taong 1918 to 1925 at 1928 to 1932, mahabang pamumuno ito ni Don Feliciano Atencio. At sumunod dito ay si Don Placido Cuchapin noong taong 1925 hanggang 1928. At si Don Antonio E. Lopez ay ang sumunod na namuno noong 1932 hanggang 1935 na naging si Antonio Lopez ay naging sa pamahalaang Commonwealth ng Estados Unidos na mayor noong taong 1941. So napansin natin dito na may mga nagtagal talaga na namuno sa pamahalang ng Estados Unidos. Lalong-lalo na si Feliciano Atencio na halos nasa 10 years ang kanyang pamumuno. Sir Ferds? Thank you, Sir Harold. Maraming salamat po. At nakita natin, mahaba din po pala ang naging linya ng mga pinuno ng bayan ng Moncada nung panahon ng mga Amerikano. Ngayon naman po, kumustahin natin ang bayan ng Moncada, Sir Jomel, nung panahon naman ng mga Hapones. Meron po ba kayang mga lokal na mga kilalang mga personalidad na lumaban para sa kalayaan ng ating bansa sa kamay ng mga Hapones na talagang sinilang sila o native sila from the municipality of Moncada? Sir Jomel. Yes, Sir Ferdy, mayroon. Di ba sa mga naunang episode natin dito sa RTV Channel 26, nabanggit na ang Tarlac ay isa sa mga unang lalawigan ng Pilipinas na sinakop ng mga or binomba ng mga Hapones ng kanilang panahon sa ating bansa. Noong December 29, 1941, pinasok ng mga Hapones ang bayan ng Moncada. Isa sa mga nasawi, si Sargento Alejandro Garcia, na nagpaputok ng baril bilang hudyat sa pagdating ng mga Hapones at ng paglikas ng mga naninirahan dito. Dahil dito, siya ay pinugutan ng ulo. So kinikilala si Sargento Alejandro Garcia bilang isang lokal na bayani sa aming bayan. Sa baryo naman ng Bimulalayaw, na ngayon ay Barangay Ablang, namatay naman si Teniente Eliazar M. Ablang sa pakikipaglaban sa mga Hapones noong February 1943. Samantalang marami pang mga taga-Moncada ang lumahok sa Kapas Death March, ngunit hindi na itala ang kanilang mga pangalan. Karagdagan lamang, Sir Ferdy and Sir Harold, si Teniente Eliazar M. Ablang, sa kanyang alinsunod sa kanyang apelyido, Ablang, tinatawag ngayon ang isa sa pinakamalaking barangay ng Moncada, ang Ablang Sapang. Noong Enero 18, 1945, isang platoon ng C Company ng 13th Infantry Division ang dumating sa Moncada. Isa ring pangkat ng Amerikano ang dumating. Sa may riles ng tren, nagkaroon ng sagupaan ang dalawang pangkat, nasawi ang ilang Hapones, samantalang iba ay sumuko sa mga Amerikano. Ang mga sumusunod, ang mga namuno sa bayan ng Moncada sa panahon ng mga Hapones. Si Ginoong Paulino Tovera noong 1942 at Ginoong Antonio E. Lopez mula 1942 hanggang 1945. So yung kanilang pamahalaan ay Japanese sponsored. Because we, of course, sa panahon na yan, tayo ay nasa ilalim ng ang aming bayan, bayan ng Moncada ay nasa ilalim ng pwersa ng mga Hapones. Thank you very much, Sir
Joem. So marami rin palang mga matatapang na mga kababayan natin ang naging mga may tuturing nating bayani na mula sa Mongkada na nagbuwis ng buhay nila para labanan ang pwersa ng mga Hapones noong World War II, no, Sir Joem. So dapat wag natin silang kalimutan at ipagmalaki din ng mga taga-bayan ng Mongkada. So marapat din siguro natin bigyan pugay at pakilala ang mga naging mga mahusay na pinuno ng bayan ng Mongkada sa ikatlong republika. So after the World War II, when the Third Republic was already born, so may mga namunong linya ng mga pinunong leader sa Mongkada. Sino-sino po kaya ang mga naging pinuno ng Mongkada nung magkaroon na tayo ng ikatlong republika, Sir Harold? Ko. Yes. Tapos na namuno sa lalim ng Estados Unidos at sa Hapones, ay balikan naman natin yung mga namuno sa panahon ng ikatlong republika sa bayan ng Mongkada. So parang nag-enumerate talaga tayo dito at kailangan matandaan natin ito, no? Dahil napakahalagang kanilang mga pangalan. Noong taong 1946 hanggang 1947, namuno si Alberto Marzan Sr. Noong 1947 to 1948, 1952 to 1955, at 1960 to 1963, namuno si Melanio Dico Chapin, at si Primo A. Morales naman noong taong 1948 hanggang 1950, si Alberto Marzan Sr., 1950 to 1951. So, bumalik siya na namuno pagkatapos kong 1946 to 1947. Si Felipe Obilio, taong 1956 to 1959 hanggang 1964 to 1967. Sumunod sa kanya si Domingo D. Kibuyen noong 1968 hanggang 1971, 1972 to 1975, 1976 hanggang 1979. Sumunod si Atanasio Baldonado, March 30 to December 30, 1979. Sinundan naman ni Wilfredo Macaraeg noong 1980 to 1986. So kaya ko to, di ba? Sumunod dito ay si Silvino Lopez, o isa siyang OIC pa lang noon, or the officer in charge, noong April 1986 hanggang November 30, 1987. At sumunod na naging officer in charge si Teresita C. David noong December 1, 1987 hanggang February 2, 1988. At noong 1988 hanggang 1992 at 1995 to 1998, ang namuno ay si Benito C. Aquino. So, yun po, Sir Ferds and Sir Jomel, ang mga namuno sa bayan ng Mongkada sa ikatlong republika. Sir Harold, nakakahinga pa ka sa haba ng linya ng mga pinuno, no? True, Thank you po, Sir Harold. Grabe po, ang dami ng mga pinuno sa bayan ng Mongkada. Sir Ferdy, po, Sir Benito C. Aquino ay ang asawa ng kasalukuyan naming mayor sa Mongkada, si Mayor Estelita Montano. Wow. Buhay pa po ba si Benito C. Aquino? Yes, sir. Tingnan po. At least po may idea po tayo. Ngayon sa huling bahagi po ng ating talakayan, Sir Jomel, bilang residente po kayo ng Mongkada, kaya natutuwa po kami, nandito kayo, parang primary source kayo. Maaari niyo po ba kayo bigyan ng paglalarawan sa geografiya ng inyong bayan, lokasyon nito, lawak, at anong karaniwang ikinabubuhay ng mga nananahan dito? Karaniwan, Sir Ferdy, kapag may nagtatanong sa akin kung saan ba ang bayan ng Mongkada, lagi kong sinasabi, ito yung northern part of Tarlac, bago ang it's not actually the northernmost kasi ang susunod dito ay ang San Manuel, ang tinuturing dati na sister municipality niya. Pero katulad ng San Manuel, ang bayan ng Mongkada ay matatagpuan sa dakong hilaga ng Tarlac. Sa bandang timog nito ay ang Paniki, sa hilaga ang San Manuel at ang Pangasinan. Sa silangan naman ay ang Anao. Kaya malapit lang kami doon sa lugar ni Madam May, yung isa sa mga analyst kanina sa isa-isayang lokal ng Anao. At sa kanluran naman ay ang Kamiling at ang Pangasinan.
Ang bayan ay may sukat na 85.75 square kilometers. Ang hanap buhay ng mga mamamayan ay pagsasaka, pangingisda, at may iba't iba ring mga profesyon at mga industriya. Sa mga produkto naman, kilala at mayaman ang Mungkada sa palay, tabako, mais, kamote, tubo, sorgo, gulay, singkamas, bawang, sibuyas, bulak at mga prutas. By the way, Sir Ferdy, kilala talaga ang bayan ng Mungkada sa produktong kamote, kaya may tinatawag kami sa Mungkada na Kamote Festival na karaniwang nagiging tema ng mga street dancing competitions sa amin tuwing pagdiriwang ng fiesta. Anong buwan po yung Kamote Festival, Sir Jomel? Sana Tinataon yung Kamote Festival, Sir Ferdy, kung di ako nagkakamali, tuwing pinagdiriwang din namin ang aming annual festival which happens the first week to second week of February. Wow, po. Salamat po. So talaga naman tunay palang may pagmamalaki natin ng bayan ng Mungkada bilang isang mayamang bayan ng probinsya ng Tarlac. So sa kasalukuyan, Sir Harold, ilang barangay naman po ba ang buo-buo sa bayan ng Mungkada? Okay. So, sir, first, bago ko sagutin yung tanong mo, alam mo na, naisip ko, hindi pa pala ako nakapunta ng Mungkada. Literal na tumapak sa, Ayan, Sir Jomel, sponsor. Sir Harold, yung isa sa mga barangay dyan ako naninirahan. Oo, sir. So, one time, kailangan ma-invite mo kami dyan sa bahay ninyo sa Mungkada. Hulaan mo kung saan, Sir Harold. Yes, sir. Mungkada and San Manuel, hindi ko pa pala napuntahan na, na bayan ng Tarlac. Nadadaanan ko lang pag nagpupunta ng Pangasinan. So, sasagutin ko yung tanong ni Sir First kung ilan bang barangay ng Mungkada. So, sa kasalukuyan, ang bayan ng Mungkada, Sir First, ay binubuo ng 37 barangay. So, ayan, isa-isahin ko, no, kahit hindi pa ako nakapunta ng bayan ng Mungkada. So, meron tayong Ablang Sapang. Sir, di ba, ito yung Sapang High School? Ako, meron dito yun. Sir Jomel. Okay, sige, Sir Jomel. I think sasagutin niya ako mamaya. Meron tayong Arin, Atencio, Banawang East, West, Baquero Norte, Baquero Sur, Burgos, Kalamay, Kalapan, Kamaangan West, Kamaangan East, Kamanggaan. Sorry, Kamanggaan East and West. Sorry, Sir Jomel. Campo Santo 1 Norte, Campo Santo 1 Sur, Campo Santo 2, Kapawayan, Lapsing, Mabini, Maluwak, Poblasyon 1, 2, 3, 4, Rizal, San Juan, San Julian, San Pedro, San Roque, Santa Lucia East at West, Santa Maria, Santa Monica, Tolega Norte at Sur, Tubang at ang Villa. So, yun yung 7 barangay ng bayan ng Mungkada. San Juan ako, sir. Okay, San Juan ka. Wow, ang dami po pala, Sir Joem, at San Juan si Sir Joem. So nakakatuwa po sa maikling oras po natin pagsasama sa hapong ito, ay marami na naman po tayong natutunan ukol sa kasaysayan ng mga bayan ng ating probinsya ng Tarlac, partikular na ang bayan ng Mungkada. So marami pong salamat, Sir Jomel ng San Felipe High School, no, at sa ating panelist na si Ginoong Harold Gigiam sa inyong pagpapaunlak at sa inyong oras. Wala na po kayong gustong sabihin bago tayo magpaalam, mga ginigiliw naming panelists, Sir Joem, Sir Harold? Sir Jomel, sige ikaw na, sir. Wala. Sir Jomel? Sa mga susunod nating episodes ng Kasaysayang Lokal dito sa RTV Channel 26, syempre inaasahan pa rin natin ang panunood at pakikinig ng ating mga estudyante upang lalo nilang mapagpusay at mapayaman ang kanilang kaalaman tungkol sa kasaysayang lokal ng ating lalawigan. Sir Harold? Gusto ko naman po pasalamatan ang mga nag-assist sa atin dito, Sir Gino at sa RTV Tarlac Channel 26 po, at yun din ang ating segment host, no, Sir First. Thank you sa pag-research po. Alam ko napakahirap na ng isang segment host kasi naranasan ko yan. So thank you, sir, sa yung
research po sa ating episode sa araw na ito. Maraming salamat kay Sir Lambert, no? Nakaka-pressure dahil supposedly ang episode natin ay sa June pass, pero hindi tayo dapat bumabawi. Hindi tayo pinalaki ng sex bomb para bumawi. Dapat lumaban tayo. So ayan, tinanggap natin ang challenge at nagawa natin ang episode. Ito. Salamat po. Ako naman po pagbati sa mga kapatid ko sa Capas National High School at sa aming punong guro na si Dr. Marolito Magkalas at sa aking head teacher, Madam Munina Martinez. So muli po, ito po ang inyong segment host, Ginoong Ferdinand Villanueva, Master Teacher 1 ng Capas National High School, na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagbulan. Ito rin ang daan upang ganap nating maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan naman sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Isang magandang hapon at hanggang sa muli. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas? Dahil dito nagmumula